Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Magandang araw po, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng Sitio Pangil. Ako po si Sara at sa kasalukuyan ay dito ako nakatira sa Romblon. Kagaya po ng marami nating mga kababayan ay mayroon din akong natatanging kwento ng kababalaghan o katatakutan. Subalit ito po ay base lamang sa mga kwento sa akin ni Mang Ingo na isang albularyo. Nakilala ko si Mang Ingo nang minsang magpagamot ako sa kanya. Paano nga kasi ay pangatlo ko na sanang anak ito kung hindi lang muli akong nakunan. Sisimulan ko po ang aking kwento nang magbuntis ako sa pang-apat naming anak ng aking asawa. Nasabi kasi ng aking kapitbahay na baka kaya daw ako palaging nakukunan ay mababa raw ang aking matres. Ipahilot ko raw iyon at ipataas. Itinuro niya sa akin ang baryo kung saan nakatira si Mang Ingo. Kaya naman kasama ang aking asawang si Alvin ay nagpunta kami sa bahay ni Mang Ingo. Subalit nang dumating kami doon ay sarado yun. Magandang araw po, Mang Ingo. Tao po, Mang Ingo. Nariyan po ba kayo? Magandang araw naman, Melo. Saglit na natigilan si Mang Ingo nang makita ako. Bagay na ipinagtaka ko din, kaya naman natigilan din ako at hinintay na muling makapagsalita ang albularyo. Di nagtagal nang makabawi si Mang Ingo sa pagkabigla ay pinapasok niya kami sa munti niyang bahay. Pinaupo niya kami sa upuang kawayan. Ngunit ganun pa man, palagi pa rin niya akong tinititigan. Kaya naman hindi ko napigilan ang aking sarili na magtanong. Mang Ingo! Kanina ko pa ho kayo napapansin na nakatitig sa akin eh. Meron po bang problema? Wala naman. Ang akala ko kasi nagbalik na si Melody. Sa biglang tingin kasi, nakakawig mo siya. Ah, talaga po? Kamukha ko yung melody na sinasabi niyo? Oo, may pagkakapareha kayo. Matagal na kasi siyang hindi umuwi kaya naman nasasabik na akong makita siya. At si Eva. Mga anak-anakan ko sila. Sa ngayon ay hindi ko alam kung nasaan na sila. Labis akong nag-aalala. Sana lang ay ligtas sila sa kapahamakan. Siguro naman po ay ligtas sila. Pagdasal na lang na malayo sila sa panganib. Oo, sana nga ay ganon. Pero mapusok ang aking mga anak-anakan, lalo na si Melody. Siya mismo ang sumusuong sa panganib sa paghahangad na makita ang mga taong may atraso sa kanila. Bakit po, Mang Ingo? Mga pulis po ba sila o military? Higit pa ron. Dahil hindi mga ordinaryong tao ang hinahanap nila. Sila ay mga manunugis ng aswang, kagaya ko. Ha? Paano po sila nakapasok sa ganyang trabaho? Napakahirap po na kalaban ng mga aswang. Parang bigla po ako naging interesado ah. Baka pwede niyo na maikwento sa akin ang tungkol kina Eva at Melody. Napabuntong hininga si Mang Ingo. Pagkatapos ay napatingin siya sa akin. Nakita niya na interesado naman kami na malaman ang tungkol kina Eva at Melody. Kaya naman sinimulan niya ang kanyang kwento nung mga bata pa sila Melody at Eva. Nagsimula siya kung paanong napunta sa kanya ang mga ito at kung paano niyang napalaki ang mga bata. Malalim na ang gabi. Nag-aagawang liwanag ng buwan at ang maitim na ulap sa kalangitan. Paano nga'y parang uulan. Nagsasalimbayan din ang malalakas na kulog at kidlat na gumuguhit sa himpapawid na nagiging tanglaw ng isang jeep habang binabagtas ang mahaba at daang baku-bako. Puno ang jeep ng mga pasaherong galing sa piyestahan. Mayroon din iyong sakay na mga bata, kabilang na sina Melody, 6 na taong gulang at Eva, 8 taong gulang. Magkumpare at magkumare ang mga magulang nila kaya naman matagal na silang magkakilala at halos magkapatid na rin ang turingan nila.
May kasama rin sila na isang magandang babae na sumali sa beauty contest at naiuwi ang korona at ang panalong pera. Kaya naman panay ang tingin ni Melody sa magandang babaeng yun na kasabay nila sa jeep. Ganoon din naman si Eva. Umahanga siya sa kagandahan ng babae. Nabusog ka ba, Melody? Oo, Eva, busog na busog ako eh. Ang dami ko kasi nakain. Pakiramdam ko nga laki ng tiyan ko eh. Oo nga, ang sarap ng pagkain nila. Ang dami ko rin nakain eh. Ate Eva, gusto ko rin maging katulad niya paglaki ko. Gusto kong manalo tsaka tawagin na pinakamagandang babae sa baryo. Naku, magiging magkalaban pala tayo. Kasi ganyan din ang gusto kong mangyari sa akin paglaki ko. Kasunod yun ay nagtawanan ng dalawa at nag-appear pa sila. Pero saglit lang ang katuwaan yun nang bigla ay nagpreno ang driver ng jeep. Biglang hinto ang sasakyan kaya naman lahat ng pasahero ay nagulat. Bigla kasing tumawid ang isang babae na mula sa kakahuyan at nabangga ito ng jeep. Napahandusay sa kalsada ang babae kaya naman nagmamadaling bumaba ng jeep ang driver nito. Anong nangyari, Ate Eva? Nakabangga ng babae yung driver. Ayun oh. Nilapatan niya. Naku, kawawa naman yung nabangga niya. Ayos lang kaya siya? Buhay pa naman. Ayun. Kausap niya oh. Itinayo ng driver ang babae na nabangga pero nagulat ito nang bigla ay kagatin ito ng babae sa lieg. Kaagad na naitulak ng driver ang babae. Pinutop nito ang nagdurugong lieg. Dahil sa liwanag ng buwan at sa ilaw ng jeep ay nakita nila Melody at Eva nang malinaw na ang babae ay isa palang aswang. Mayroon itong mahabang pangil at matatalas na kuko. Napaatras ang driver. Tatakbo na sana pasakay ng jeep pero dinamba na ito ng aswang at kaagad na nilapa. Itay! Yung driver nilapa ng aswang! Naku po. Delikado pala dito. Umalis na po tayo rito. Itay, umalis na po tayo dito! Nagkagulo ang mga sakay ng jeep lalo na nang makita ng lahat ang ginawa ng aswang sa driver. Isa sa mga lalaking sakay ng jeep ang marunong magmaneho. Pinatakbo nito ang jeep at binangga ang babaeng aswang para makaalis sa lugar na iyon. Muli ay tumalsik ang babae ng mabangga ng jeep pero parang baliwala lang iyon sa babaeng aswang dahil muli itong tumayo at hinabol ang jeep. Dalihan niyo po! Tinabol tayo ng aswang! Bilisan niyo! Naku po. Tingnan niyo. Hindi lang pala nag-iisa yung aswang. Meron pa siyang mga kasama na mahabol din sa atin. Dalihan niyo po. Kung alam ko lang na may aswang sa lugar nito, hindi na sana ako sumama kay Itay. Huwag ka nang umiyak. Huwag kang matakot. Nandito naman kami ng kasama mo. Lalong bumilis ang takbo ng jeep pero dahil bako-bako ang kalsada ay paggewang-gewang na ito. Kaya naman ang mga sakay sa loob ay mahigpit na ang kapit sa mga barandilya ng bintana at sa kisame ng jeep. Lahat ay nakatingin sa mga humahabol na aswang na napakabilis tumakbo. Isang malaking aswang ang tumalon ng mataas at bumagsak sa bubungan ng jeep. Ramdam ng lahat ang malakas na kalabog sa bubungan nito. Hanggang sa lumipat sa unahan ng jeep ang aswang at naabot nito ang driver. Nalito ang driver kung kaya nakabig nito ang manibela ng jeep. Nawala iyon sa kalsada at nagtuloy-tuloy na nahulog pababa sa ilog. Bumangga ito sa malaking bato. Kaya naman sugatan ng lahat ng sakay ng jeep. Ganun pa man ay nagpilit na bumaba sa jeep ang mga magulang ni na Eva at Melody at itinago sila sa ilalim ng jeep. Ate Eva, natatakot ako. Kang maingay. Sabi ni na Itay kahit anong mangyari, huwag tayong aalis dito. Saan na lang, huwag tayong makita ng mga aswang dito. Di nagtagal ay nakalapit na ang mga aswang sa jeep. Kahit mga sugatan ng mga kalalakihan na sakay ng jeep ay lumaban ang mga ito sa mga sumalakay na aswang gamit ang mga screwdriver at tubo na naroon. Pero dahil mababangis ang mga aswang, walang nagawa ang mga ito.
Lahat sila ay nalapa ng mga aswang. Pati ang magandang babae na kasabay nila ay nilapa ng aswang. Lahat ng yun ay nasaksihan ni na Melody at Eva habang nakatago sa ilalim ng jeep. Nakatitig ang dalawa sa pinuno ng mga aswang na tinawag ng mga naroon na damyan. Modus lang pala nilang magkaroon ng paligsahan na beauty contest dahil ang totoo ay nalalapa nila lahat ng dumadayo sa kanilang baryo kapag pistahan na. Ang mga yun ang ginagawa nilang handa. Oo nga, Ate Eva. Ang sasama nila. Matapos na mapatay ng mga aswang ang lahat ng mga sakay ng jeep, nagmamadaling umalis ang mga ito lalo at busog na ang lahat. Pero sina Melody at Eva ay nanatiling nakatago sa ilalim ng jeep at impit na umiiyak. Makalipas ang mahabang oras ay tumilaok na ang mga manok na hudyat na papaumaga na. Nang sumikat ang araw ay natuklasan ng mga tao ang nangyaring aksidente. Nakita din ng mga nakakalat na bangkay sa paligid ng ilog. Mahabaging langit. Talagang walang awa ang mga aswang. Nilapa nila ang lahat ng mga sakay ng jeep. Tingnan niyo sa paligid. Baka meron pang mga bangkay dyan. Nagtulong-tulong ang mga taong naroon na tipunin ang mga bangkay hanggang sa isa sa mga taong nandoon ang sumilip sa ilalim ng jeep kung saan nakita sina Eva at Melody na nakatulog na. Kaya naman nang makita sila ni Mang Ingo ay natuwa ito ng bahagya pero kaagad ding napalitan ng lungkot. Naawa ito sa kalagayan ni na Eva at Melody. Sa tulong ng mga taong naroon ay naiuwi sa bahay ni Mang Ingo ang dalawang bata. Makalipas ang mahabang oras, naunang nagising si Eva. Melody! Hoy! Melody! Gumising ka, Melody! Ate Eva? Teka! Nasaan tayo, Ate Eva? Anong lugar to? Baka, bahay ito ng aswang. Nahuli nila tayo. Iniuwi tayo dito para gawing pagkain. Ate, ayoko pa mamatay. Ate Eva, umalis na tayo dito. Pakiusap. Sige, tumayo ka na dyan. Tingnan natin kung paano tayo makakatakas dito. Ayoko ring maging pagkain nila, no? Kahit pupungas-pungas pa ay tumayo na si Melody. Hinawakan siya sa kamay ni Eva at hinatak patungo sa pintuan ng kwarto. Pero bago sila tuluyang makalapit sa pintuan ay nagulat sila nang makitang bumukas yun at pumasok doon si Mang Ingo. Kaya naman napaatras ang dalawa sa isang sulok ng kwarto. Oh, gising na pala kayo. Nakiusap ako. Huwag niyo kami kainin. Mga bata pa ho kami, kaya hindi pa kami masarap na karne. Pakawalan niyo po kami. Promise. Hindi namin ipagkakalat ng lihim ninyo. Wala kaming pagsasabihan na mga aswang kayo na pumatay sa aming mga magulang. Hindi ako aswang, mga ineng. Kaya wala kayong dapat ikatakot. Ligtas kayo rito sa aking bahay. Talaga, hindi kayo aswang. Hindi nga ako aswang. Nang sumikat ang araw, ay nalaman namin na may naaksidente sa may ilog. Nahulog doon yung jeep. Kaya naman kaagad kami pumunta para tumulong. Doon namin nalaman na lahat ng sakay ng jeep ay patay na. Nabiktima ng aswang. Nakita naming nakatulog kayo sa ilalim ng jeep. Kaya dinala namin kayo rito sa bahay ko. Napakasama ng mga aswang na yun. Pinatay nila yung mga magulang namin. Wala silang awa. Pero yung ibang bata na kasama namin, pinatay nila. At yung babae maganda na nanalong beauty ko yung kinain din nila. Ginawa lang nilang panganda sa pistahan yung mga dumayo doon. Nasaan na po ang bangkay ng aming mga magulang? Naandyan sa labas. Inayos na namin ang mga bangkay nila para mailibing ng maayos kapag natapos na ang paghuhukay ng paglilibingan nila. Nang makatiyak ang dalawang bata na nagsasabi nga ng totoo si Mang Ingo ay nawala ang pag-aalinlangan ni na Melody at Eva. Lumabas sila ng bahay ni Mang Ingo
kung saan naroon ang ibang mga kasamahan na inaayos ang mga bangkay habang nakahiga sa mga sako na nakalatag sa lupa. Marahang nilapitan ni na Melody at Eva ang kanilang mga magulang. Paano na kung may wala ka na? Wala na nga si Inay, tapos ikaw iniwan mo na din ako. Sino na mag-aalaga sa akin, Tay? Itay, napakasama ng mga aswang na yun. Kitang-kita ko kung paano kanila pinatay. Pangako ko sa'yo, Itay. Kapag malaki na ako, haharapin ko silang lahat. Pagbabayarin ko sila sa lahat. Pagbabayarin ko sila ng mahal. Ate Eva, paano na tayo ngayon? Huwag ka nang umiyak, Melody. Hindi kita iiwanan. Pareho na tayong walang mga magulang kagagawan ng mga walang pusong aswang na yun. Dapat sa kanila mamatay. Oo nga. Hindi ko makakalimutan yung mukha ng pinuno nila, ate. Pag malaki na tayo, hahanapin natin siya, Ate Eva. Igaganti natin si Naitay. Oo, yun talaga ang gagawin natin kaya dapat malakas ang loob mo, ha? Huwag ka nang umiyak. Palagi sa akin sinasabi ng itay ko noong nabubuhay pa siya na kahit anong bigat ng problema na darating sa akin, pilitin kong maging matapang. Pwede akong umiyak pero pagkatapos nun, matuto akong lumaban at ipagpapatuloy kung ano man ang aking gagawin. Narinig ni Mang Ingo ang lahat ng mga sinabi ni Eva at sa totoo lang, humanga siya sa tibay ng loob na ipinakita ni Eva. Naisip ni Mang Ingo na bihira ang mga batang matatapang at malalakas ang loob na kagaya ni Eva. Nakita naman niya ang kahinaan ng loob ni Melody kaya naman lalo siyang naawa rito. Nilapitan ni Mang Ingo ang dalawa. Kung wala na kayong pamilya na mag-aalaga sa inyo, pwedeng dito na kayo tumira sa akin. Nag-iisa na rin naman ako sa buhay. Talaga po? Papatirahin niyo po kami ni Melody dito sa bahay niyo? Oo, yun ay kung gusto nyo lang. Ituring nyo akong parang ama ninyo. Kasi halos kasing edad nyo lang din naman ang aking mga anak. Nasaan na ho yung mga anak niyo? Wala na sila. Kagaya ng mga magulang nyo, ay patay na rin sila. Nabiktima sila ng mga aswang. Kaya kagaya nyo din ako na nagagalit sa mga aswang. Ako at ang aking mga kasamahan ay mga manunugis ng aswang. Manunugis ng aswang po? Ang ibig niyo bang sabihin, nanguhuli kayo ng mga aswang? Tama ka. Hinahanap, hinuhuli at pinapatay namin ang mga aswang. Sa ganitong paraan, ay nagbabakasakali ako na maiganti ko na ang aking mga mahal sa buhay sa aswang na bumiktima sa kanila. Pero, paano niyo po nilalabanan yung mga aswang? Malulupit sila. Mababangis. Paano niyo sila pinapatay? Lahat ng nilalang na nabubuhay dito sa ibabaw ng lupa ay merong mga kahinaan. Kagaya ng mga aswang. Kahit anong klase pa yan, sigbin, binangonan o gabunan, ay meron pa ding kahinaan. Kaya magagawa namin silang patayin. Kung ganun po pala, may pag-asa po kaming makaganti sa mga aswang na pumatay sa aming mga magulang. Gusto ko pong maging manunungis ng aswang paglaki ko. Pwede po ba dito na lang muna kami tumira ni Melody? Sige, pwede kayong tumira dito hanggang gusto nyo. Ako nga pala si Ingo. Eva po ang aking pangalan at siya naman po si Melody. Turuan niyo ako maging matapang. Gusto ko din ho na maging manunugis ng aswang. Igaganti ko yung tatay ko sa aswang na pumatay sa kanya. Pwede po ba na Tatay Ingo na lang ang itawag namin sa inyo? Baka
pwede po na kami na lang muna ang pumalit sa nawala niyong anak. Yumakap sina Eva at Melody kay Mang Ingo. Muling umiyak si Melody pero si Eva nanatiling matatag ang kalooban. Bakas sa mukha ang galit. Kinuyom ni Eva ang mga palad, tanda ng matinding galit sa mga aswang. At makalipas nga ang mahabang oras ay dumating na ang ilang mga kalalakihang naghukay ng paglilibingan ng mga bangkay. Kaya naman isinakay na sa isang kariton ang mga bangkay na nakabalot sa mga kumot at banig. Dinala sa lugar kung saan naroon ang mga hukay at maayos na pinagtabi-tabi roon ang mga bangkay bago tinabunan. Melody, tandaan mo ang araw na to. Dahil sa kanila, dinaulila tayo. Mula sa araw na to, hindi na ako iiyak. Mula sa araw na to, isusumpa ko ang mga aswang. Pinangangako ko sa iyo, Itay. Hindi ko kaaawaan ng sino mang aswang na makakalaban ko. Ako din, Ate Eva. Pag malaki na ako, hahanapin ko sila. At hindi ko maaawa sa kanila. Igaganti ko si tatay. Sige na mga anak, magpaalam na kayo sa kanila para bumalik na tayo sa bahay. Sumang-ayon naman kay Mang Ingo sina Eva at Melody. Kumuha ng bulaklak ng damong ligaw si Eva. Inilagay niya sa ibabaw ng puntod. Si Melody naman ay hinawakan ng lupa na nakatabon sa puntod ng ama. Muli, impitsang umiyak. Pero matapos niyon ay pinahid niya ang kanyang luha. Tapos humakbang na palayo sa puntod ng ama. Sumama sila kay Mang Ingo pabalik ng bahay. Mula ngayon, dito na kayo titira. Ituring niyo ako na inyong ama. Ituturing ko din kayong aking mga anak. Sana ay magturingan kayong magkapatid mula ngayon hanggang sa inyong paglaki. Opo, Itay. Kahit naman po noon ay talagang para na kami magkapatid ni Melody. Ako po ang ate niya. Oo nga po kasi matapang po siya. Tsaka ako naman po iyakin. Pero ngayon pipilitin ko na rin maging matapang para magawa ko yung pinangako ko kay Itay. Sige, mabuti naman kung ganon. Simula bukas ay unti-unti ko na kayong sasanayin sa pakikipaglaban. Pag-aaralan nyo din ang mga kahinaan ng aswang, ha? Para alam nyo kung paano sila tatalunin. Ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na kami sa inyo, Tatay Ingo. Pangako po, hindi namin makakalimutan ang inyong kabutihan. Siya nga pala, hindi na ba kayo nagsisipag-aral? Ikaw, Eva, anong grade ka na ba? Ngayong darating po na pasukan ay grade 3 na po ako. At si Melody naman po ay grade 2 na. Sige, ngayong darating na pasukan ay papasok kayo sa paaralan. Kailangan yung matutong bumasa at sumulat. Itay, ang gusto ko lang matutunan ay kung paano lalabanan ng mga aswang. Kung paano sila papatayin para makaganti ako. Oo, mangyayari ang iniisip mo sa tamang panahon. Masyado ka pang bata sa ngayon. Papasok kayo sa paaralan ni Melody. At kapag wala kayong pasok, ay magsasanay naman tayo sa pakikipaglaban. Maliwanag ba? Sumang-ayon naman kay Mang Ingo sina Melody at Eva. Ilang araw lang ang nakalipas ay nagsimula na ang pagsasanay nila. Una ay tinuruan sila ni Mang Ingo ng self-defense para alam nila kung paano nila ipagtatanggol ang kanilang mga sarili. Arnis ang unang ipinahawak sa kanila ni Mang Ingo. Itinuro sa kanila kung paano gamitin ang arnis at kung saan mahinang parte ng katawan patatamain. Ipinaliwanag din ni Mang Ingo na darating ang araw na ang arnis ay papalitan ng itak o espada. Kaya dapat ay alam nila ang tamang paghawak at pupuntiryahin sa kalaban. Nakakapagod po pala, Tatay Ingo. Ang sakit na ng kamay ko. Baka pwede magpahinga muna tayo. Huwag ka nang magreklamo dyan. Ang palagi mong isipin ay maging malakas tayo para sa itay mo. Halika na, ensayo pa tayo. Pero pagod na ako eh. Sige, pahinga ka na lang muna, Melody. Halika, Eva. Tayong dalawa ang mag-ensayo. Sige po.
Gusto ko po talaga na matuto ng pakikipaglaban. Lihim na natutuwa si Mang Ingo sa ipinapakitang dedikasyon ni Eva. Kaya naman ipinagpatuloy ni Mang Ingo ang pagtuturo kung paano ang tamang paghawak ng arnis. Kaya naman kahit mag-isa ipinagpatuloy ni Eva ang pag-iensayo habang nanonood sa kanya sina Mang Ingo at Melody. May pagkakataon na itak na ang hawak ni Eva. Kagaya ng pagsasanay niya sa arnis ay ganoon din ang proseso kung itak ang hawak. Hanggang sa lumipas ang mahabang oras at nakadama ng pagod si Eva. Napahiga siya sa papag na naroon sa ilalim ng puno ng mangga. Sige, magpahinga na muna kayo. Magluluto lang ako ng tanghalian natin. Tulungan ko na ho kayo. Marunong na po ako magsaing eh. Ganun ba? O sige, halika na at nang makapagluto na tayo ng tanghalian. Diyan ka na muna, Eva. Opo, Itay. Ay, napagod po talaga ako. Dito na lang muna yung itak. Kasi mamaya, konti mag-iinsayo pa ako. O siya, sige. Umalis na si Mang Ingo at Melody. Naiwanan namang nakahiga sa papag si Eva dahil sa matinding pagod sa pag-iensayo. Ipipikit na sana ni Eva ang kanyang mga mata nang mayroon siyang maramdaman na kakaiba sa paligid. Kaya naman bumangon siya kung saan nakita niya na parang may kung anong nilalang ang nagtatago sa likuran ng makapal na halamanan. Kaya naman biglang kinabahan si Eva. Sino ka? Huwag ka nang magtago dyan sa likuran ng halaman. Lumabas ka! Mula sa makapal na halamanan ay lumabas ang isang gabunan. Tumayo lang ito habang nakatingin kay Eva. Tumutulo ang laway nito na parang isang asong ulol. Halatang gutom na gutom ito at ang tingin kay Eva ay isang masarap na pagkain. Nanlaki naman ang mga mata ni Eva nang makita na ang gabunan. Napalunok siya. Paano ay ito ang ikalawang pagkakataon na nakakita siya ng aswang? Gutom na ako, bata. Mabuti na lang at napadaan ako sa lugar na ito. Nakita tuloy kita. Kasama ka ba sa mga pumatay sa aking ama? Sino ang ama mo? Sa dami na ng nabiktima ko, hindi ko alam kung isroon ang iyong ama. Napakasama mo! Ilan pang bata ang mauulila dahil sa kagagawan mo? Ilang pampamilya ang luluha sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay? Ay, hindi ko alam kung gaano pa sila karami. Basta ang alam ko lang kailangan kumain ako kapag nagugutom. Kaya ikaw, huwag mo nang problemahin ang iba dahil ngayong oras na ito ay makakasama mo na rin sila. Magiging pagkain din kita. Huwag mo na akong pahirapan, ha? Lumakad ng dahan-dahan patungo kay Eva ang gabunan. Napalunok muli si Eva. Pilit niyang pinaglalabanan ng takot na nararamdaman. Habang nakatingin siya sa papalapit na gabunan ay kinapana ng kanyang kamay ang matalas na itak na yari sa pilak. Nakita ni Eva na dumamba ang gabunan ng malapit na sa kanya. Kaya naman sinadya niyang humiga sa papag tapos ay itinayo niya ang matalas na itak kaya pagbagsak ng gabunan sa ibabaw niya ay naglagos sa katawan niyon ang matalas na itak. Bagay na hindi inaasahan ng gabunan. Napaatras ito habang ang itak ay nakatarak sa katawan nito. Hangal ka, bata! Sinaksak mo ako! Ginagalit mo akong talaga! Lalapahin kita! Tatay Ingo! Tatay Ingo, tulong! Walang iya ka! Yari pala sa pilak ang itak mo! Melody! Tatay Ingo! Tulong! Napaatras si Eva habang sumisigaw. Paano nga'y galit na galit ang gabunan kahit na nanghihina na dahil sa itak na nakatusok sa katawan, gusto pa rin itong kagatin si Eva. Hanggang sa magliparan ng 3 sibat na tumama lahat sa katawan ng gabunan. Narinig pala ng mga kasamahan ni Mang Ingo ang sigaw ni Eva, kaya naman nang makita ang gabunan ay sinibat na nila ito.
walang buhay na bumagsak ang gabunan. Sakalang dumating si Mang Ingo. Ate Eva, ikaw ba yung pumatay sa kanya? Hindi ako. Ang mga kasamahan ni Tatay Ingo ang pumatay sa kanya. Pero yung itak na nakabaon sa katawan niya, ako ang may kagagawan. Naisip ko kasi, ang tinuro ni Tatay Ingo na mahina ang bahagi ng tiyan nila at tumatalab sa kanila ang pilak na itak. Kaya yun yung pinuntirya ko. Ang galing mo, Ate Eva. Napakatapang mo. Natakot nga ako kasi hindi ko nabunot yung itak kaya nawalan ako ng sandata kaya sumigaw na ako. Ay, mabuti na lang at narinig ako ni na Mang Tasyo. Mabuti na lang pala naturuan na tayo ni Tatay Ingo ng kaunting kaalaman tungkol sa kanila. Oo nga, kaya mula ngayon, lalo kong pagbubutihan ng pag-iensayo para alam ko kung paano ang gagawin sa laban. Sige, mula ngayon Ate Eva sasabayan na kita sa pag-iensayo habang hindi pa nagpapasukan. Hindi na ako magreklamo kasi sa lugar na to, ang dami palang aswang. Paano kung sa akin nangyari yan tapos wala akong alam? O di, wala na, patay na ako. Napabuntong hininga na lang si Mang Ingo habang pinagmamasdan sina Eva at Melody. Tapos ay tiningnan niya ang bangkay ng gabunan dahil nagbalik na yun sa pagiging normal na tao. Nalaman nila na hindi taga roon ang gabunan, kaya inilibing na lang din nila ito sa may kakahuyan. Marami na po pala ang ganitong pangyayari dito sa baryo. Bakit hindi po kayo humingi ng tulong sa mga pulis? Noon, tuwing may ganitong pangyayari, ay inire-report namin sa pulisya sa bayan. Nagpapadala naman sila ng pulis na mag-iimbestiga rito pero wala naman ang nangyayari sa pag-iimbestiga nila. At saka, dahil napakalayo nito sa bayan, kalaunan ay wala ng pulis na pumupunta rito. Kaya ang mga taga rito ay nagdesisyon na labanan na lang ang mga aswang kapag sumasalakay. At isa ako sa mga naging manunugis ng aswang. Paano po yung mga batang pumapasok sa paaralan? Hindi ba delikado para sa kanilang pumunta ron? Sa totoo lang, ay delikado. Lalo na kung merong mga ganitong pangyayari na may naligaw na gabunan. Siguradong madidisgrasya sila. Tatay Ingo, hindi ba dapat sa gabi lang lumalabas sa mga aswang? Bakit yung sumalakay sa akin kahit araw ay nambibiktima? Maraming klase ang aswang, Eva. At itong gabunan ang pinakakaiba. Hindi nila kailangan maghintay ng dilim para sumalakay. Kahit araw ay nagagawa nilang mabiktima dahil malalakas sila. Maswerte ka nga lang at naisahan mo siya. Napabuntong hininga si Eva, napatingin kay Melody, tapos ay bahagya siyang ngumiti na parang nagpapahiwatig na isa na sa mga aswang ang kanilang nasingil. Habang walang pasok sa eskwelahan ay nagpatuloy sa pagsasanay sina Eva at Melody sa tulong ni Mang Ingo. Ngayon ay hindi na nagrereklamo si Melody na kahit na napapagod ay nagpapatuloy pa rin siya sa pagsasanay. Naiisip niya kasi na baka dumating ang pagkakataon na mayroon din siyang makakaharap na aswang at wala siyang ibang aasahan kung hindi ang kanyang sarili. Madaling makilala ang isang aswang kahit hindi pa siya nagbabago ng anyo. Tandaan nyo na kapag meron kayong nakaharap na tao at hindi siya makatingin ng diretso sa inyo, palagi nakatagilid kung makipag-usap at palaging umiiwas sa magkatinginan kayo, aswang yon. Sa anong dahilan? Ba't ganun sila, Tatay Ingo? Kasi makikita nyo sa balintataw ng kanyang mga mata na nakabaliktad kayo. Kapag ganun ang kaharap nyo, sigurado na isa siyang aswang o kampo ng kadiliman. Pero yung nakaharap kong gabunan, diretso kong makipag-usap, Tatay Ingo. Ginagawa lang nila yon kapag desidido na silang biktimahin ang kanilang kaharap. Ipapakita na nila ang lahat ng lihim kasi alam nila na madadala na ang kanilang biktima ang lihim na yon sa kamatayan. Ganun ho pala. Sige po, tatandaan namin lahat ng mga tinuturo niyo sa amin, Tatay Ingo. O sige, mag-ensayo ulit tayo. Sumang-ayon naman kay Mang Ingo sina Melody at Eva. Lalong naging masidhi ang paghahangad ng dalawang bata
na matutong idepensa ang kanilang mga sarili at patuloy din nilang inaalam ang mga bagay tungkol sa mga aswang dahil sa klase ng lugar nila na nagkalat ang mga ganoong nilalang. Dapat ay maging handa sila. Mabilis na lumipas ang mga araw. Kagaya ng pangako ni Mang Ingo, muling ipapasok sa paaralan sina Melody at Eva para makapagpatuloy ng pag-aaral. Pero sa unang araw pa lang ng pasukan ay napansin na agad ng dalawa na kakaunti lang ang pumasok sa paaralan. Ate Eva, kakaunti lang pala yung nag-aaral dito, no? Oo nga. Mukhang sinadya talaga ng mga magulang nila na wag na silang ipasok sa paaralan sa takot na mabiktima ng aswang ang kanilang mga anak. Oo nga eh. Pati mga teacher, konti lang din. Sige na, hanapin mo na yung room mo. At magkita na lang tayo mamaya ha. Yung patalim na pinadala sa'yo ni Tatay Ingo, wag na wag mo ipapakita kahit kanino ha. Bawal yan dito. Ilabas mo lang kapag kailangan. Alam mo na ang ibig ko sabihin ha. Oo ate, ikaw din palagi ka mag-iingat ha. Tayo mo ako pag-uwi mamaya. Oo, wag kang mag-alala. Hindi kita iiwanan. Napangiti si Melody tapos ay lumakad na siya palayo kay Eva. Hinanap niya ang kanyang kwarto. Nang makita niya ang kanyang room ay pumasok na siya. Kakaunti lang ang mga batang naroon. Wala pa silang 20. Wala pa siyang kakilala sa mga naroon kaya naman umupo siya sa pinakadulo ng upuan habang pinagmamasdan ng mga batang naroon. Palagi niyang tinatandaan ang sinabi ni Mang Ingo tungkol sa aswang. Kaya lahat ng makaharap niyang bata ay tinitingnan niya sa mga mata hanggang sa dumating ang kanilang teacher at makita siya. Good morning classmates. Ako nga pala si Melody Hermosa. Bagong transfer lang ako dito. Sana magkaibigan tayong lahat. Matapos niyang magpakilala sa kanyang mga kaklase ay nagpakilala din ang mga yun. Kaya naman bawat isa ay pinagmasdan ni Melody at lahat naman ng kaklase niya ay nalaman niya na normal na mga bata. Kaya naman nakatuon ang kanyang atensyon sa kanilang teacher. Paano nga ay hindi iyon tumitingin sa kanya ng diretso? Kaya naman lihim na naghinala si Melody hanggang sa matapos ang unang araw ng kanilang klase. Oh, bakit parang pinagpapawisan ka? Meron ka bang problema? Ate Eva, ate parang ayoko nang pumasok sa room namin eh. Ano ka ba? Kakasimula pa lang ng klase ayaw ka na agad. May problema ka ba sa mga kaklase mo? Sa kaklase ko wala. Kasi alam kong normal silang mga bata eh. Pero si Teacher Emma, sa kanya ako natatakot eh. Kasi hindi siya tumitingin ng diretso sa akin. Hinala ko isa siyang aswang. Ganun ba? Dapat pala mag-iingat tayo sa kanya. Baka nga isa siyang aswang. Halika na ate Eva. Andun na si ma'am. Baka marinig niyo yung pinag-uusapan natin. Sabi pa naman ni Tatay Ingo, matatalis daw yung pandinig ng mga aswang. Baka alam niya na pinag-uusapan natin siya. Sige, tayo na. Baka nandyan na si Tatay Ingo sa gate ng school. Diba sabi niya susunduin niya tayo kasi hapon na matatapos ang pasok natin. Nagmamadali nga sina Eva at Melody na tinungo ang gate ng paaralan. Doon ay nakita nila si Mang Ingo na naghihintay, kagaya din ng ibang mga magulang na naroon. Hatid at sundo ang mga anak para makasiguradong ligtas ang mga anak nila. Kaagad na silang umalis sa lugar na yon. Kagaya ng dati, daraan sila sa ilog at pagkatapos ay dadaan sa matalahib na lugar at kakahuyan ang paligid. Hanggang sa mayroong marinig si Eva. Eva, Melody, narinig niyo ba yun? Parang may bata na umiiyak. Oo nga eh. Doon sa bandarong tingnan natin. Baka nabiktima siya ng aswang. Dalian natin. Kaagad nga nilang pinuntahan ang direksyon kung saan nila naririnig na mayroong batang umiiyak at nakita nga nila na isang estudyante ang naroon. Umiiyak habang nakayakap sa sugatang kapatid na binata na. Nagdurugo ang braso niyon na halatang hiniwan ng kung anong matalas na bagay.
Kaagad nilang nilapitan ang bata at ang kapatid niyon at nalaman nila na sinalakay ng isang babae ang dalawa. Kaya naman naalarma si Mang Ingo. Sinabi niyon sa dalawa na nasa paligid pa ang aswang, kaya naman inilabas ni na Melody at Eva ang mga patalim na nasa bag nila. Nararamdaman ko na nasa paligid lang ang aswang. Nabulabog lang siya nang dumating tayo. Tama si Tatay Ingo. Nasa paligid pa yung aswang. Ganito rin ang akin naramdaman nung sinalakay ako ng gabunan. Alasan mong pakiramdam mo, Melody. Oo ate, nakahanda ako. Sa likuran ng puno ng akasya, naroon siya. Umanda kayo kasi bigla siyang sasalakay. Galitin mo, Tatay Ingo, para lumabas siya. Alam na namin na nagtatago ka dyan sa likuran ng puno, halimaw ka. Lumabas ka at harapin mo kami kung kaya mo. Pero kung mahal mo ang buhay mo, umalis ka na at iwanan mo ang mga batang ito. Hindi nga inalis ni na Melody at Eva ang atensyon sa puno ng akasya na itinuro ni Mang Ingo kung saan nagtatago daw ang sumalakay doon sa magkapatid. Ilang sandali pa, bahagya pang lumapit si Mang Ingo sa puno ng akasya. Di nagtagal ay lumabas mula sa likuran ng puno ang teacher ni Melody na si Emma. Teacher Emma, ikaw? Kung ganun tama nga yung hinala ko, isa kang aswang! Ngayon sigurado na ako sa hinala ko. Nagkakamali ka ng paratang. Hindi ako aswang. Kung hindi ka aswang, bakit sinalakay mo ang mga ito? Sila ang sumalakay sa akin. Ang dalawang yan, mga aswang yan, at nagkukunwaring mga estudyante. Sinalakay nila ako. Mabuti na lang, at may dala akong patalim na panlaban sa kanila, kaya nataga ko ang isa sa kanila. Nataga ko ang isa sa kanila sa braso na sunggaban ako. Lumayo kayo sa kanila. Aswang ang mga yan. Kung ganon, naalin lang tayo, Eva, Melody. Nang lingunin ni na Eva at Melody ang bata at ang lalaking kasama nito ay nakita nila na ngumisi ng matamis ang mga ito kasabayang paglabas ng matatalas na pangil. Kasabay niyo na dinamba ng lalaking sugatan si Mang Ingo para kagatin, pero nakaiwas si Mang Ingo. Tapos ay tinaga nito ang lalaki na tinamaan sa tiyan. Ganun pa man ay hindi yun masyadong ininda ng aswang. Muling dinamba si Mang Ingo at nagpambuno sila. Nabitiwan ni Mang Ingo ang itak, kaya naman tutulungan sana ni na Eva at Melody si Mang Ingo nang harangin sila ng batang aswang. Nakipaggirian sina Melody at Eva sa batang aswang. Nang makita naman ni Teacher Emma na delikado ang lagay ni Mang Ingo, ay tinulungan nito si Mang Ingo. Sinaksak sa likod ang aswang. Biglang binitiwan ng aswang si Mang Ingo. Mamatay na mga halimaw na kagaya mo. Hindi ka na makakatakas pa. Kaagad na dinampot ni Mang Ingo ang itak na nabitiwan, tapos ay tinaga ng ilang ulit ang aswang hanggang sa malagutan ng hininga. Nang makita naman ng batang aswang ang nangyari sa kapatid ay nagmamadali itong tumakas hanggang sa tuluyan na iyong makalayo. Medyo nakadama ng pagkahiya si Melody nang makaharap na ang guro niya. Teacher Emma, sorry ho, nagkamali po ako. Ayos lang yun, Melody. Sa panahon ngayon, tama lang na maging mapagmasid sa paligid. Teacher Emma, paano ka napunta dito? Ay, yung bata kasi na yon, nakita ko nang umiiyak doon sa school. Hindi raw siya sinundo na magulang niya. Natatakot siya. Natatakot siyang umuwi kasi ganito nga ang dadaanan niya. Kaya inihatid ko. Yung pala, plano lang pala nila yon para makapambiktima. Dahil naghihintay na rito ang kapatid niyang aswang. Ay, mabuti na lang at may dala akong panlaban sa kanila nang hablutin niya ako. Kaya nataga ko siya. Nakapagtago ako sa puno bago kayo dumating. Iniisip ko kasi aswang din kayo na kasama nila. Mabuti naman po't nakaligtas tayong lahat. Sige na, umalis na tayo sa lugar na to, ha? Baka may dumating na namang aswang lalo na kapag nakapagsumbong na ang batang yon. Tama si Teacher Emma. Tiyak na babalikan nila ang bangkay ng kanilang kaanak dito. Tayo na. Sige na, Melody. Mag-iingat kayo, ha? Magkita na lamang tayo sa school bukas. Opo ma'am, mag-iingat din po kayo.
Matapos ang maikling pag-uusap ay umalis na sila sa lugar na yon. Naghiwalay sila ng direksyon na pinuntahan. Si Teacher Emma ay sa direksyon na pabalik sa paaralan at sina Melody naman ay ang direksyon pauwi sa kanilang bahay. Ngayon ay malinaw na kay Melody na hindi isang aswang si Teacher Emma kundi isang normal at mabuting guro. Mula noon ay naging kaibigan ni Melody si Teacher Emma. Lumipas ang maraming taon, nagdalaga sina Eva at Melody. Pero madalas ay nananaginip pa din si Melody. Melody! Hoy, Melody! Gumising ka! Ate Eva, anong nangyari? Pinapangungot ka na naman eh. Nagising ako nang marinig ko yung pag-ungol mo. Umiiyak ka na naman. Napanaginipan ko na naman sila ate. Kung paano nila pinatay ang mga magulang natin. Napakasama nila. Lalo na yung pinuno nila na tinatawag nilang Damian. Tama ka. Hindi ko rin makakalimutan ang pagmumukha ng taong yun. Gusto ko rin siyang hanapin at singilin. Pero, buhay pa kaya sila Ate Eva? Matagal na yung panahong lumipas eh. Baka napatay na din sila ng ibang manunugis ng aswang. Eh di mabuti kung ganun. Ibang tao ang gumanti para sa atin. Ganun pa man, eh magbabaka sakali pa rin tayo. Hanapin natin siya. Sumang-ayon naman si Melody kay Eva pero hindi nila alam kung paano at kung saan sila magsisimula. Hanggang sa mabalitaan nila na mayroong paligsahan ng pagandahan sa kabilang baryo. Naisip ni Eva na sumali sila doon ni Melody. Ang titulong pinakamagandang babae sa baryo ang gusto nila. Kaya naman nagpaalam sila kay Mang Ingo. Ay, ang bilis ng panahon. Parang kailan lang ay mga musmus kayo. Lalo ka na Melody. Iyaking ka pa dati. Ngayon, ang ganda-ganda mo na anak. Oo nga tayo Ingo. Yun po yung utang namin sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, baka wala na kami ni Ate Eva. Oo nga, Tatay Ingo. Salamat po sa inyong ginawang tulong para sa amin ha. Kaya pangako po, hindi rin namin kayo iiwanan. Aalagaan namin kayo hanggang sa inyong pagtanda. Isa lang ang hindi ko gusto sa inyo, Tatay Ingo. Meron kang hindi gusto? Ano yan anak? Palagi mong sinasabi na mas maganda sa akin si Melody eh. Nagsiselos tuloy ako. Ay nako, eto namang anak ko, syempre maganda ka din. Pareho kayong maganda ni Melody para sa akin. Pero mas matapang ka naman. Oo nga naman ate. Mas malakas ka at mas matapang ka kaysa sa akin, no? Tama kayo. Kung nabubuhay lang ang mga itay ninyo, ay siguradong ipagmamalaki kayo ng mga yon. Matapos ang biruan, nagtawanan ng tatlo. Nagyakapan sila tapos ay muling natahimik sina Eva at Melody. Paano? Naalala nila ang kanilang mga magulang na naging biktima ng aswang. Paano nga ay muling nabanggit yun ni Mang Ingo? Oo nga po. Maaga nila kaming iniwan dahil sa mga aswang. Kaya ngayong handa na kami, gusto ko po sanang ipagpatuloy ang paghahanap sa taong pumatay kina Itay. Tama ka ate. Hindi rin ako magkakaroon ng katahimikan habang hindi ko pa naigaganti si Itay. Palagi ko silang napapanaginipan. Masyadong mapanganib ang iniisip niyo mga anak. Huwag kayong masyadong maging mapusok. Baka mapahama kayo. At saka pwede niyo naman silang hanapin kasama ako. Bakit kailangan niyo pang sumali sa mga beauty contest? Kaya nga po sasali kami sa mga beauty contest. Baka sakaling matagpuan namin ang hinahanap namin. Natatandaan ko pa nga po yung sinabi ng pinuno ng mga aswang na sumalakay sa amin eh. Tuwing kapistahan nila ay mayroong paligsahan ng kagandahan para maraming dumayo at sumali. Pero ang totoo nilang pakay ay gawing handa sa pistahan ang mga dadayo doon. Kagaya ng nangyari sa amin nun. Kaya ngayon, yun ang gagawin namin, Tay Ingo. Baka kasi nagpapatuloy pa rin sa ganung gawain yung mga yun eh. Kaya nga po tinuruan ninyo kami kung paano ipagtanggol ang aming mga sarili, di po ba? Ngayon po na nakahanda na kami, pwede na namin silang harapin. Oo nga, Tay Ingo.
Kahit maraming taon na yung nakakaraan, mula nung mabiktima nila yung mga magulang namin, hindi pa rin nawawala yung sakit sa puso ko. Ngayon ko lang ulit naramdaman ang ganitong pag-aalala. Alam niyo naman, na mula pa noon na itinuring ko na kayong parang mga tunay kong anak. Napakasakit sa dibdib nung mawala ang aking mga mahal sa buhay noon. Ngayon, parang hindi ko nakakayanin kapag isa man sa inyo ay mawala pa. Huwag po kayong mag-alala, Tatay Ingo. Mag-iingat po kami ni Melody. Sasali kami sa mga paligsahan para hindi nila mahalata na hinahanap namin sila. Sa palagay ko naman, isa sa mga baryong malapit lang dito yung pinaglulunggaan ng mga aswang na pinamumunuan ni Damian eh. Wala na ngang nagawa si Mang Ingo. Hindi na nito napigilan ang plano ni na Melody at Eva. Nang magsimulang paligsahan ng kagandahan sa kabilang baryo, sumali doon si na Melody at Eva. Bumili sila ng mga magaganda pero murang damit sa bayan. Sa araw pa lang ng parada ng mga kalahok, pinagkakaguluhan na ng lahat si na Melody at Eva habang sakay ng kariton na hinahatak ng mga kabayo. Karamihan ay pumapalakpak sa tuwa kapag nakikita sila. Uy, Melody, kang masyadong kampante ha. Huwag kang maging pabaya ha. Huwag mong kakalimutan ng tunay na dahilan kaya tayo nandito. Oo ate, alam ko yun. Huwag kang mag-alala. Okay? Nag-e-enjoy lang naman ako eh. Tsaka sarap pala magsuot ng gown ni pumarada. Ang daming nanonood oh. Oo, sige. Ang sa akin ay paalala lang ha. Karamdaman mo din yung ibang kalaban natin sa beauty contest. Kung kakaiba din yung ganda nila eh. Oo nga eh. Lalo na yung maputi na nakasuot ng pulang gown. Ang tari makatingin sa akin. Siguro iniisip niya na ako yung pinakamatindi niyang makakalaban. Oo na nga. Aminado naman ako na halos kayong dalawa lang ang pinakamaganda at nakakalamang sa aming lahat eh. Pero sa'yo pa rin ang boto ko. Sana ikaw ang manalo. Mapapangiti na lang ng tipid si Melody at kikinlatan si Eva tapos ay ipagpapatuloy na nila ang pagparada. Ibinabaling ang atensyon sa mga taong nadadaanan nila hanggang sa makabalik na sila sa pinakasentro ng barangay, ang plaza kung saan doon gaganapin ang paligsahan. Nang makababa na ng kariton ang lahat ng mga kandidata na pumarada, umakyat na sila sa stage na naroon. Nagsimula na ang mga kandidata na ipakita ang kanilang mga natatanging kakayahan. Ate Eva, anong talent yung ipapakita mo? Kakanta ka ba? Hindi ah. Alam mo namang sintonado ako eh. Baka mag-alisan yung mga manonood kapag narinig yung boses kong kumanta. Ikaw na lang ako kumanta. At ako naman, ano nga bang magawa? Mag-e-exhibition na lang ako gamit yung arnis. Diba? Sige, kakanta na lang ako habang sumasayaw. Oo, basta galingan mo ha. Pag-isipan mo mabuti kung ano yung kakantahin at gagawin mo ha. May ilan pa namang kandidatang mauuna sa'yo. Di nga nagtagal ay nagsimula na ang mga kandidata na ipakita sa mga taong naroon ang kanilang mga talent. Naunang tinawag at tumayo sa gitna ng stage ang kandidatang maganda at maputi na sinasabi kanina ni Melody na masama ang tingin sa kanya. Kumakanta habang sumasayaw ang kandidatang yon kaya naman panay ang palakpakan ng mga taong naroon at nanonood dahil talagang magaling ang talent ng maputing kandidata. Tinawag iyon ng announcer sa pangalang Presi. Mukhang ibang talent na lang ipapakita ko ate. Tagilid ako pag ginaya ko siya. Kasi dance and sing din siya. Oo nga. Ginawa na ni Presi yung naisip mo eh. Yan na nang gagawin mo ngayon. Alam ko na. Magmomodelo ko. Fashion show habang kumakanta din. Yun, oo, ganun na nga, tama. Yun na lang yung gagawin ko. Sige, ikaw nang bahala kung ano yung gusto mo. Basta ako mag-e-exhibition ako ng arnis. Good luck sa atin ate. Ilang kandidata pa nga ang naunang nagpakita ng talent bago sila Melody at Eva. Nang sumapit ang number nila, ipinakita ng dalawa ang kanilang mga talent gaya ng kanilang napag-usapan kaya naman pinalakpakan din sila ng mga taong nanonood na naroon.
Pagkatapos nyo ay sinabi ng organizer ng beauty contest na tapos na ang unang yugto. Lahat ay tutuloy sa malaking bahay na kinuha ng organizer para doon pansamantalang tumuloy ang mga kalahok dahil sa gabi pa ang huling bahagi ng paligsahan. Ay, salamat. Nakakahinga na tayo. Ay, sakit ng binti ko. Ay, taas kasi nitong suot ko sapatos eh. O nga, nakakapagod pumarada at magpakita ng talents. Halika, alamin natin sa organizer nitong beauty contest kung saan yung kwarto natin. Sumang-ayon naman si Melody kay Eva. Kagaya ng ibang mga kandidata ay lumapit sila sa baklang organizer ng event para alamin kung ano ang gagawin nila. Lahat sila ay dinala sa malaking bahay na medyo malayo sa plaza. Maraming kwarto ang bahay na yon at bawat kwarto ay mayroong kama. Kaya makakapagpahinga ang bawat kandidata. Hindi ka na doon sa kwarto. Doon sa kwarto ko. Doon na lang tayong dalawa. O sige ate, sama na lang tayo sir, malaki naman pala yun eh. Papasok na sana sina Melody at Eva sa kanilang kwarto nang bigla ay sumingit si Presi na parabang nang aasar. Nauna na itong pumasok sa room kaya naman nagulat sina Eva at Melody. Isinara na ni Presi ang pintuan ng kwarto kaya naman naiwanan sa labas sina Melody at Eva. Nandoon din ang iba pang mga kandidata na nakakita sa ginawa ni Presi. Kaya parang nainis si Eva. Tinatok niya ng malakas ang pintuan ng kwarto. Hoy, babaeng magaling! Lumabas ka nga dyan! Alam mo naman na sa amin yan binigay tapos makikipag-unahan ka. Pabayaan mo na lang siya ate. Marami pa namang kwarto eh, ikaw talaga. Eh, bastos eh. Sarap sapakin ng pagmumuka. Ako, kung wala lang tayo sa kompetisyon, tinatulan ko na talaga yung kagagahan yan eh. Halika na, doon na lang tayo sa kwarto ko. Baka malaki din naman yun. Sige, tayo na nga nang mabawasan yung inis ko. Nakatingin kina Melody at Eva ang iba pang mga kandidata na naroon. Tapos ay pumasok na rin sa kanya-kanyang kwarto ang mga yon para makapagpahinga. Malaki din naman ang kwarto ni Melody. Malaki ang kama kaya kasya sila ni Eva. Kaagad na naghubad ng mga suot na gown ng dalawa at nagpahinga. Kaagad nakatulog si Melody dahil sa matinding pagod. Pero si Eva ay hindi kaagad nakatulog dahil sa matinding inis kay Presi. Di nagtagal ay napabalikwas si Eva nang makaramdam ng kakaiba. Nakita niya kasing gumalaw ang seradura ng pintuan ng kanilang kwarto kaya kaagad naman siyang bumangon at lumapit sa pintuan. Kaagad niyang pinindot ang lock. Melody, gising. Uy, gumising ka. Bakit ate, may problema ba? May pumipihit ng sinadura ng pinto natin. Mabuti na lang at nakalapit ako kaagad at nailak ko. Nakita mo ba kung sino? Hindi. Parang umalis na nang maramdaman niyang gising ako. Tsaka nailak ko na yung pintuan. Di nagtagal ay nagkatinginan sina Melody at Eva. Paano ay naramdaman naman nila na mayroon namang gustong magbukas ng bintana ng kwarto nila. Pero dahil nakalak din yun at yari sa salamin at bakal ang bintana, hindi makakapasok ang sino man na gustong dumaan doon. Hanggang sa makarinig sila ng malakas na sigaw, boses yon ng baklang organizer ng event. Nagmamadaling lumabas ng kwarto sina Melody at Eva kung saan nakita nila na nagkakagulo ang mga kandidata sa tapat ng kwarto ni Presi. Kaagad na lumapit sa kwarto ni Presi si Melody at nakita niya ang duguang katawan ni Presi. Patay na si Presi, ate Eva. May kagat siya sa leeg at winasak yung dibdib niya. Ano? Patay na siya? Oo, parang pinatay siya ng aswang eh. Hindi na kumibo si Eva. Bagkus ay marahan itong lumapit sa kwarto ni Presi at sumilip kung saan nakita nga na namatay si Presi na nakadilat ang mga mata. Nagdurugo pa ang leeg at wasak ang dibdib. Napabuntong hininga si Eva tapos ay napatingin siya sa paligid kung saan lahat ng mga kandidatang naroon ay nakatingin sa kanila ni Melody.
Iniisip niyo ba na porke kami yung nakaaway niya kanina, gagawin namin yan sa kanya? Nakakamali kayong lahat ha. Hindi kami mga aswang. Tama ang ate ko. Kahit naman gano'n yung ginawa sa amin ni Presi, wala kaming dahilan para gawin yan sa kanya. Nakita niyo naman yung itsura ng bangkay ni Presi, di ba? Aswang yung pumatay sa kanya at hindi kami yun. Ang totoo niyan, kanina ay meron ding gustong pumasok sa loob ng aming kwarto. May pumipihit sa sinadura ng pintuan. Pabuti na lang at nagising ako. Naila ko yung pintuan. Tapos sa bintana ng kwarto namin, may gusto ring magbukas at pumasok. Pero dahil may salamin at may grills yun, hindi siya nakapasok. Nabigo rin siya sa amin kaya siguro yung kwarto ni Presi nakatabi lang nung kwarto namin. Yun yung pinasok niya. Walang tumugon sa sinabi ni na Melody at Eva. Lahat ng mga naroong kandidata ay umiiyak sa matinding takot sa nangyari kay Presi. Lahat din ay makahulugan ng mga tingin kina Melody at Eva kaya hindi mapakali ang dalawa kasi iniisip nila na lahat ng naroon ay nag-iisip na sila lang ang may dahilan para gumawa ng masama kay Presi. Ilang sandali pa ay dumating na doon ang Kapitan Del Barrio kasama ang ilang tauhan at inayos ang bangkay ni Presi. Kailangan natin mag-ingat, Melody. Hindi natin alam kung kasama ba natin dito sa loob ng bahay yung aswang o galing siya sa labas at sinalakay si Presi. Tama ka, Ate Eva. Mali na naman yung hinaala ko. Akala ko si Presi yung magiging malaking problema natin eh. Inisip ko na nga na aswang siya eh. Kasi ang ganda niya. Yung ganda niya, kakaiba. Tapos ang suplada pa niya. Yung pala siya pa yung mabibiktima ng aswang. Yun din yung akala ko. Iniisip ko nga na aswang siya kaya matapang. Tapos ganito yung mangyayari. Tapos ngayon iisipin ng lahat na tayo yung salarin. Kaya kailangan nating patunayan sa lahat na malinis yung konsensya natin. Dapat makita natin yung aswang na yan eh. Hindi kaya yung organizer ng paligsahan. Baka ito na yung grupo nating hinahanap. Eh paano nga kung naligaw lang dito yung halimaw na yun? Wala siya sa loob ng bahay. Sumasalakay lang kapag may pagkakataon. Oo nga no. Pero gawin natin yan pagkatapos ng beauty contest. Huwag tayong umalis sa baryong to hanggang hindi natin nauhuli yung aswang na yun. Baka nandito rin si Damian. Sumang-ayon naman si Eva sa sinabi ni Melody kaya nang sumapit na ang gabi ng coronation night ay nagsuot ng mas magandang damit sina Eva at Melody. Muling nagpakita ng talent sa mga judge at organizer ng event kaya naman ang basahin na ng event host ang pangalan ng mga nanalong kandidata ay napatalon sa tuwa sina Eva at Melody. Dahil si Eva ang first runner-up at si Melody ang tinanghal na pinakamagandang babae sa baryo ng gabing iyon. Sabi ko na nga ba eh. Ikaw ang mananalo, Melody. Lalo na't wala na si Presi. Pinabati kita. Salamat ate. Congrats din panalo ka din eh. Oo naman. Panalo tayong dalawa. Tuwang-tuwa si Melody dahil yun ang unang pagkakataon niyang sumali sa beauty contest at nanalo naman siya. Matapos na makuha ang premyo at matapos ang paligsahan ay nagbalik sa malaking bahay sina Eva at Melody para kunin ang bag nila sa kwarto nila. Sa bag nakalagay ang mga sandatang ginagamit nila sa pakikipaglaban sa mga aswang. Palabas na sila ng bahay ng dalawa sa mga kandidatang nakalaban nila ang naglock sa pintuan ng bahay. Bakit inilak niyo yung main door? Aalis na kami. Plano namin na patayin kayong dalawa ni Presi. Dahil sa pagkakakala na kapag wala na kayo sa laban, ay kami na ang mananalo. Isa palang malaking pagkakamaling binuhay kita kasi kayo pa rin ang pinili ng mga hangal na judge na yon. Kung ganun kayo pala yung pumatay kay Presi. Kayo din yung nagtangka na pasukan yung kwarto namin. Alam nyo, kami yung napagbintangan sa ginawa nyo eh. Dadalhin niyo sa hukay ang lihim na inyong nalaman. Mamamatay din kayong dalawa ngayon. Parang mali yata kayo na iniisip. Mga salot. Kasi alam namin na babalikan kami ng aswang. Dahil bigo siyang mapasok kami sa kwarto kaya nakipagsabuatan na kami sa Kapitan Del Barrio dito. Kaya kayo ang pumasok sa aming patibong.
Nagulat ang dalawang gabunan nang mabuksan ulit ang pintuan ng bahay at pumasok doon ang Kapitan del Barrio kasama ang mga kalalakihang armado ng sibat at mga itak. Sa galit ng dalawang gabunan ay sinalakay sina Melody at Eva, pero bago sila makalapit ay nagsiliparan ang mga matutulis na sibat. Bumaon sa katawan ng dalawang gabunan ng mga sibat na naging dahilan ng madali nilang kamatayan. Nabigyan na rin ng katarungan ng kamatayan ni Presi. Kagaya natin, dayo lang din naman sa baryo ito yung mga salot na yan eh. Dito pa talaga naghasik ng lagim yung mga yan. Buti lang napigilan natin sila kaagad. Tayo na. Umalis na tayo sa lugar na to. Sa paligay mo ba, wala na sa lugar na ito yung hinahanap natin? 2 araw pa lang tayo dito eh. Umuwi na muna tayo, Melody. Tapos ay planuhin natin ang mga susunod nating gagawin, ha? Malapit lang naman dito yung bahay ni Tatay Ingo eh. Kumuha muna tayo ng mga damit natin para meron tayong pamalit. Puro gown yung dala natin eh. Sige ate, ikaw ang bahala. Mukhang tama ka nga eh. Puro gaw na lang yung dala natin. Wala makasi sa plano natin na tumira sa baryo na pupuntahan natin eh. Kaya nga next time na aalis tayo, magbabaon na tayo ng damit. Para kahit ilang araw pwede tayong hindi umuwi. Nagkasundo na nga ang dalawa na umuwi na sa bahay ni Mang Ingo, lalo na nga at papaumaga na. Tuwang-tuwa naman si Mang Ingo nang makita sina Melody at Eva. Nakahinga ito ng maluwag dahil umuwing ligtas sina Melody. Pero yun lang pala ang simula ng palagi ang pag-alis ni na Melody at Eva, dahil kahit saang lugar na mayroong piyestahan at mayroong beauty contest ay dumadayo ang dalawa. Dahil alam nila na kapag mga ganoong pagkakataon ay sumasalakay ang mga aswang kagaya noong nabiktima ang kanilang mga magulang. Ilang araw mula ngayon magpipiesta na sa baryo dito. Kaya dito na lang muna tayo. Taga rito si Vanji. Yung naging kaklase ko sa high school, sinabi niya na sa kanila tayo tumuloy tapos isasali niya tayo sa beauty contest. Ate, parang natatandaan ko yung baryong to. Diba, dito tayo na miesta ni na Itay nung ginabi tayo, kaya pag-uwi sinalakay tayo ng mga aswang? Aba, oo nga no. Tama. Natatandaan ko na. Dito nga yun. Ay, pagkatapos ng maraming taon. Ay, babalik din pala tayo sa lugar na to. Ate, sa palagay mo kaya, taga rito yung aswang na hinahanap natin? Si Damian. Hindi ko alam. Dahil kagaya ng alam natin, sa panahon ngayon, ang mga aswang ay naglipa na sa kahit saang baryo. Kaya kailangan palagi tayo maging handa. Basta kahit anong mangyari hindi mo ko pababayaan, Ate Eva. Wala kang dapat na alalahanin. Nandito lang ako palagi sa tabi mo. Ilang sandali pa ay nakarating na sina Melody at Eva sa bahay ni na Vanji. Tuwang-tuwa naman si Vanji nang makita sila. Agad silang pinatuloy at ipinaghanda ng pagkain. Habang kumakain ang tatlo ay napatingin si Melody sa labas ng bintana na nakabukas. Paano ay nakita niya na mayroong lalaking nakatingin sa kanila. Nakatayo sa kalsada. Yun ay si Oliver, ayon kay Vanji. Anak ng Kapitan del Barrio sa lugar nila. Guwapo at matipuno si Oliver at sa totoo lang ay maraming babae ang nagkakagusto dito. Kaya nga lang ay masyadong pihikan si Oliver. Pero ngayon ay parang natutulala si Oliver habang nakatingin kina Melody at Eva. Ate Eva, tinan mo. Parang kanina pa nakatingin sa atin si Oliver eh. Naku, ako ba? Hindi naman yata ako. Parang sa'yo o kaya kay Vanji nakatingin eh. Ate, ano? Punta na siya dito, dali. Palapit na sa atin si Oliver. Ano gagawin natin? Ano ka ba? Kumalma ka nga lang dyan. Para naman ngayon ka lang nakakita ng lalaking gwapo. Totoo naman yung sinasabi mo eh. Ngayon lang naman talaga eh. Ate, tignan mo. Ang gwapo niya, diba? Hindi malaman ni na Melody at Eva ang gagawin habang papalapit sa kanila si Oliver na malayo pa ay nakangiti na. Pormang-porma ito sa suot na itim na t-shirt na saktong-sakto lang sa katawan ng sukat
kung kaya bakat na bakat ang mga muscle sa malaking katawan nito. Tapos ay pantalong maong, nakasuot ng rubber shoes at may suot na Ray-Ban. Magandang araw sa inyo, Vanji. Napadaan lang ako. Nakita ko meron ka palang bisita na magagandang babae. Baka pwede naman makipagkilala. Eva. Eva ang pangalan ko. At ito naman ang kapatid ko, si Melody. Natutuwa ako makilala kay Eva. Napakaganda niyo magkapatid. Tama-tama, nandito kayo. Sa araw ng pista, merong mga pa-contest, mga palaro at mga beauty contest. Sasali ba kayo? Salamat pero hindi pa namin sure kung sasali kami kasi mukhang maraming magagandang babae dito sa baryo nyo eh. Kahit naman maraming babaeng magaganda dito, paligsahan naman yun. Mananalo kung sino ang pinakamagaling, pinakamatalino at pinakamaganda at saka isa ako sa magiging judge doon. Sige, sasali kami. Kaya lang, hindi ba magulo dito kapag fiesta? Hindi naman. Wala kayong dapat alalahanin kasi kapitan naman dito yung tatay ko. O paano? Saan ko kayo doon, ha? Sumang-ayon naman sina Melody at Eva, tapos ay umalis na si Oliver. Makikita ang kislap sa mga mata ni Eva habang tinatanaw ang papalayong si Oliver. Si Melody naman ay pasimple lang tinitingnan si Oliver tapos ay itinuloy na niya ang pagkain. Nang gabing iyon ay nagulat sina Eva nang marinig na nagkakagulo ang mga tao. Anong nangyari? Bakit maraming tao? Hindi ko alam kung bakit ate. Nagpupunta sila dun sa banda ron ho. Halika, Melody. Tingnan natin kung ano yung pinagkakaguluhan nila dun. O sige, dun sila nagpupunta ate. Tara. Sinundan nga ni na Melody at Eva ang mga tao patungo sa sagingan kung saan nakita nila na mayroong babaeng nakahiga roon, duguan at wala ng buhay. Wasak din ang dibdib ng babae kung saan wala na ang laman loob nito. Narinig nila ang usap-usapan ng mga taong nakikiusyoso na mayroon daw nakarinig sa malakas na pagsigaw ng babae. Nang sinakluluhan ay nakita ang isang malaking asong itim ang kumagat at pumatay sa babae. Permadong aswang ang pumatay sa babae niyan, Melody. Tama ka ate. Nabiktima nga siya ng aswang. Eva! Nandito pala kayo ni Melody? Oo. Kasi nagulat kami. Nagkakagulo yung mga tao. Kaya pala binabiktima yung aswang. Naku, nagkakamali kayo. Wala namang aswang dito sa amin. May mga ganyang insidente na noong mga nakaraan na kagagawan pala ng mababangis na hayop sa gubat. Baka may naligaw na naman dito at ang babaeng yan ang nakita. Hayop gubat nga lang ba yung pumatay sa babaeng yan? Bakit naubos naman yung lamang loob niya? Ganun talaga ang mababangis na hayop gubat. Pag wala silang mabiktima na kagaya nila, tao ang napagdidiskita nila at kinakain para lang maibsan ang kanilang gutom. Kaya nga mga tao dito, pagsapit ng dilim, namamalagi na sa loob ng kanilang bahay. Pero meron pa ding matitigas ang ulo kagaya ng babaeng to. Kaya ganyan ang nangyari sa kanya. Ay, kawawa naman siya. Napakalupit ng naging kamatayan niya. Kaya kayo magkapatid, dahil lang kayo dito sa amin. Kapag sumapit ang gabi, huwag na kayong lalabas pa ha. Delikado, kasi nga puro kagubatan ang paligid ng baryo namin. Kaya maraming mababangis na hayop gubat ang naliligaw dito. Salamat sa paalala, Oliver ah. Melody, tayo na. O ate, sige Oliver, mauna na kami sa'yo ha. Tumangulang at ngumiti kay Melody si Oliver kasabay ang pagkindat. Kaya naman napangiti din si Melody. Nakita din pala iyon ni Eva kaya naman siniko nito si Melody at hinatak para umalis na sila sa lugar na yon. Mabilis ang naging lakad nila pabalik sa bahay nila Vanji. Napansin ni Melody na parang naiinis si Eva. Kaya naman hindi na niya pinigilan ang sarili para tanungin si Eva. Problema ka ba ate? Ba't parang kanina ka pa wala sa mood ah? Wala. Wala akong problema. Wala daw. Ba't kanina ka pa nakasimangot? Sabihin mo na. 'Di ba dati naman wala tayong nililihim sa isa't isa? Si Oliver ba yung dahilan niyan? Oo, siya nga. Naiinis ako kasi
pilit yung sinasabi na hayop gubat lang yung pumatay dun sa babae. Malinaw naman na aswang yung lumapa dun. Pwedeng totoo naman yung sinasabi niya, pero pwede rin namang hindi. Kasi taga rito siya kaya alam niya yung mga nangyayari sa lugar na to. Ang isa pang kinaiinis ko, panay ang kindat sa'yo. Tapos kilig na kilig ka naman. Sabi ko na nga ba Kaya ka naiinis dahil doon. Nako, talaga naman. Nagsiselos ka ba, Ate Eva? Ha? Ano? Ako? Magsiselos? Hindi Sa akin lang naman, masyado ka mabilis magtiwala. Inindatan ka lang, kinikilig ka naman dyan. Isipin niya, easy to get ka. Sa susunod, wag kang ganun Salamat sa pagmamalasakit mo, ate Kaya mo sa susunod, hindi ko nagagawin yon. Kung gusto mo, soplakin ko na lang siya Yun ang dapat mong gawin. Supladahin mo. Pakita mo na hindi ka basta-bastang babae lang. Napatawa na lang si Melody sa nakitang reaksyon ni Eva. Tapos ay nagpunta na sila sa kwarto na ipinagamit sa kanila ni Vanjie. Maaga silang nagpahinga. Kaagad na nakatulog si Melody pero si Eva ay hindi basta-basta nakakatulog, lalo na nga at alam nito na yari lang sa kahoy, pawid at kawayan ang bahay ni Vanjie. Maya-maya ay napabalikwas si Eva nang makitang pumasok sa kanilang kwarto si Vanjie at sinabi ni Vanjie na mayroong umaaligid na tiktik sa kanilang bahay. Alam ko na yan, Vanjie. Alam kasi nila na tayo lang kami sa lugar na to. Kaya kami ang bibiktimahin nila. Melody, gumising ka. Ate Eva, bakit ba? May umiikot na tiktik sa paligid ng bahay ni Vanjie. Tayo ang punterya ng aswang. Kasi alam niyan dayo lang tayo. Malakas na yung huni ng tiktik ko. Ibig sabihin malapit lang yung aswang at nagmamasid. Ano gagawin natin, ate? Mahirap makapaglaban sa mga aswang kasi tuso yung mga yan. Ginagamit na pananggal lang yung kadiliman. Kaya gaya ng dati, palabasin natin sila sa kadalimang pinagtataguan nila. Ano, ready ka na ba? Sige, sa ganitong paraan baka makita na natin yung hinahanap natin. Lumabas ng bahay si Melody at kunwari ay naiinitan siya kaya mayroon siyang dalang pamaypay. Naupo siya sa harapan ng bahay ni Vanjie habang ang mga mata ay inililibot ng tingin sa paligid, lalo na sa malalaking puno na nasa di kalayuan ng bahay. Dahil madalas ay sa mga ganoong lugar nagtatago ang mga aswang habang naghihintay ng mabibiktima. Tama nga yung hinala ko. Nasa likuran nga siya ng malalaking puno na yon. Bakit ayaw pa niyang lumabas? Halika na, salakayin mo na ako. Di nga nagtagal ay mayroong lumabas mula sa madilim na lugar. Isang babae at naglakad palapit kay Melody. Nakita ito ni Melody kaya naman napakislot siya sa kinauupuan. Lalo siyang nagtaka nang makalapit na sa kanya ang babae at nakilala niya yon na si Eva. Eva, ano ginagawa mo dun? Akala ko ba lalabas kapag nagpakita na yung aswang? Nainip ako Ang tagal kasi lumabas. Kaya ako na lang yung lumapit sa'yo. Wala namang aswang Niisip mo lang na mayroon. Ganun ba? Sige, matulog na tayo. Oo nga, mabuti pa nga. Tumayo na si Melody at tinalikuran si Eva. Yun naman ang pagkakataon na hinawakan siya sa balikat ni Eva. Nang lumingon si Melody ay nakita niyang mayroong pangil si Eva at handa na siyang kagatin. Hindi niya maigalaw ang kamay na mayroong hawak na punyal dahil nag-aalinlangan siya na masaktan si Eva. Kaya naman itinulak na lang niya si Eva palayo. Napaatras si Eva tapos ay muling sumugod para kagatin si Melody. Pero isang Eva pa ang dumating mula sa likod bahay at sinalubong ang kamukha nito. Nagpambuno ang dalawang Eva kaya naman nalilito na sina Vanjie at Melody kung sino ang totoo at sino ang impostor. Bakit nakatunga ka pa dyan? Tulungan mo ko. Gamitin mo yung punyal at patayin mo na yung aswang na to. Ako ang tulungan mo. Hindi dapat binubuhay ang mga nilalang na kagaya nito. Dali! Tapusin na natin to. Teka lang sandali. Nalilito ako Sino ba talaga sa inyo yung ate Eva ko? Ano ka ba?
Tanga, ang tagal na nating magkasama, hindi mo pa alam na ako ang ate Eva mo? Mag-isip ka ng paraan para hindi ka magkamali. Dahil kapag nagkamali ka, habang buhay mong pagsisisihan yan. Ay, sige na. May tanong ako. Tunay ba tayong magkapatid? At nasan yung tatay natin? Oo, tunay tayong magkapatid. Kaya nga ate mo ko, di ba? At ang tatay natin ay nasa bahay natin. Wala na tayong tunay na ama. Si Tatay Ingo ang nagpalaki sa atin at itinuring nating kapatid ang isa't isa. Kahit hindi tayo magkadugo. Ay, dali mo. Tama ka dyan. Nagpasya si Melody. Tinulungan niya ang ikalawang Eva na dumating. Alam niyang yun ang totoong Eva na nakasama niyang lumaki sa pangangalaga ni Mang Ingo. Itinarak niya sa dibdib ng unang Eva ang hawak niyang patalim kung kaya nabitiwan niyo ng kalabang Eva. Noon lumabas ang tunay na anyo ng sugatang gabunan. Hindi na ito nakatakas pa dahil nang makabuelo si Eva ay idiniin pa nito ng husto ang punyal na nakatusok na sa dibdib ng gabunan hanggang sa wala na itong buhay na bumagsak. Ayos ka lang ba, Ate Eva? Oo, ayos lang ako. Muntik na ako dun ah. Kala ko magkakamali ka eh. Marami na tayong pinagdaanan. Marami na tayong pinagsamahan mula pa noon hanggang ngayon, ate. Pwedeng makopya niya yung anyo mo pero hindi niya magagawang malaman yung mga bagay na tungkol sa atin. Hindi kahit kailan mananalo ang impostor sa original. Tama ka dyan. Salamat at naging matalino ka. Di nagtagal ay muling natuon sa bangkay ng gabunan sina Melody at Eva. Nagulat sila dahil unti-unting natutunaw ang katawan niyon dahil sa pilak na punyal na nakatusok sa dibdib niyon. Makalipas ang halos kalahating oras ay naging ganap na abo na ang gabunan. Kaya naman dinampot na ni Eva ang patalim tapos ay tumingala si Eva at nakita nito na lumipad palayo ang ibong tiktik. Kaya naman pumasok na sila sa loob ng bahay. Ilang araw pa ang lumipas at sumapit na ang kapistahan ng baryo. Nagkaroon nga ng mga palaro at mga paligsahan kagaya ng beauty contest. Kagaya ng dati ay sumali sina Melody at Eva dahil isa sa mga naging judge sa paligsahan ay si Oliver at ang napili nito parang manalong pinakamagandang babae sa baryo ng gabing yun ay si Melody. At kagaya ng dati, pangalawa lang si Eva. Binabati kita, Melody. Salamat, Oliver. Ikaw din, Eva. Binabati kita sa panalo mo. Salamat. Talagang ganda nyo magkapatid eh. Dapat lang talaga na manalo kayo. Ay, siya nga pala. Pwede ba na ihatid ko kayo pagkatapos nitong kasiyahan? Oo naman, pwedeng pwede. Doon lang naman kami tumutuloy ngayon sa bahay ni Vanji eh. Napangiti si Oliver kay Eva sabay kindat, kaya naman bahagyang kinilig si Eva pero hindi nagpahalata. Nang makita ni Melody ang kinikilos ng kanyang ate Eva, palihim niya itong siniko at nang mapatingin sa kanya si Eva ay nanlaki ang kanyang mata na ibig sabihin ay umayos ng kilos si Eva. Kaagad namang nasakyan ni Eva ang gustong ipahiwatig ni Melody, kaya naman umayos ito ng kilos hanggang sa magpatuloy ang kasiyahan. Isinayaw ni Oliver si Melody dahil kagaya ng nakaugalian sa baryo, isinasayaw ng mga kalalakihan doon ang sino mang mananalo sa beauty contest. Matapos ay si Eva naman ang isinayaw ni Oliver. Pwede ba akong dumalaw sa inyo? Ibig ko sabihin sa bahay ni na Vanji. Bakit mo naman gustong dumalaw sa amin? Ano naman gagawin mo dun? Masyado ka naman prangka. Gusto ko ang ganyan. Siyempre gusto kong dumalaw para manligaw. Kanino? Sa akin o sa kapatid ko? Wow, diretsahan talaga. Mas mabuti na yung maging prangka para alam ko yung gagawin ko. Kaya ngayon pa lang, sabihin mo na sa akin kung sino ang gusto mo sa amin ni Melody. Siyempre, ikaw ang panganay. Hindi ikaw ang liligawan ko. Pwede ba yun? Kasi mula nang makita kita, hindi na ako napapalagay. Pakiramdam ko ba, gusto kita makita oras-oras. Kaya sana wag mo akong pigilan na pasyalan ka ng madalas at manligaw ha. Oo, pwede naman. Sige,
pumasyal ka sa bahay ni Navanchi kahit anong araw. Salamat naman kung ganun. Sige, sisimulan ko na ngayong gabi. Ihatid ko na kayo pagkatapos ng okasyong to, ha? Napangiti ng matamis si Eva. Matapos ang malambing na tugtog ay nagbalik na siya sa upuan na katabi ni Melody. Bakas ang katuwaan sa mukha ni Eva na halatang kinikilig pa ito sa mga matatamis na salitang narinig mula kay Oliver. Napansin naman ni Melody ang katuwaan ng kanyang ate Eva habang nakatingin kay Oliver at panay ang ngiti. Ay, Ate Eva, parang ang saya mo ah. Anong pinag-usapan niyo ni Oliver? Parang may binubulong siya sa'yo kanina. Talaga napakasaya ko, Melody. Kasi sabi ni Oliver, papasyal daw siya ng madalas kina Vanji. Kasi nandun tayo. Talaga? Dadalaw siya ng madalas dun? Maliligaw ba siya? Oo, Melody. Ang sabi niya, niligawan niya ako. Kasi mula daw nang makita niya ako, hindi na raw siya mapakali. At ang gusto niya, palagi ako nakikita. Pero huwag ka mag-alala ha. Gaya ng sinabi ko sa'yo. Magpapakipot muna ako. Ikaw palang liligawan ni Oliver. Masaya ako para sa'yo, ate. Salamat, Melody. Congrats ka mo sa atin. Ikaw ang beauty queen at ako naman ang queen sa puso ni Oliver. Ngumiti ng tipid si Melody dahil ang totoo ay lihim siyang nasasaktan dahil kagaya ni Eva mayroon din siyang paghanga kay Oliver. Inaasahan niya na siya ang liligawan nito dahil siya ang nanalong pinakamagandang babae sa baryo ng gabing yun. Mali pala ang kanyang inaasahan. Kaya panay na lang ang buntong hininga ni Melody. Paminsan-minsan ay napapatingin siya kina Eva at Oliver. Nakikita niya na matatamis ang mga ngiting makikita sa labi ng dalawa. At matapos nga ang okasyon, inihatid sila ni Oliver sa bahay ni Navanji. Salamat sa paghatid, Oliver ah. Gusto mo pumasok ka muna para makapagkape tayo? Hindi na. Sa ibang araw na lamang. Malalim na ang gabi kaya magpahinga na lang tayo. Sige. Mag-iingat ka sa pag-uwi ah. Mag-isa ka na lang. Delikado ang panahon. Huwag ka mag-alala, kaya ko ang sarili ko. O paano? Alis na ako. Melody, siya nga pala. Congrats ulit. Ikaw ang beauty queen sa gabing to. Salamat. Sige, magpapahinga na ako ah. Pumasok na sa loob ng bahay sina Melody at Eva. Si Oliver naman ay umalis na din. Pagdating sa kanilang kwarto ay kaagad na naghubad ng gown si Melody at nagpalit ng damit. Tapos ay nahiga na sa papag na naroon. Tumagilid siya ng higa patalikod kay Eva. Kaya nang makapagpalit ng damit si Eva at tumabi kay Melody, ay nakapikit na si Melody. Anong tingin mo kay Oliver? Mukhang mabait naman siya. At totoo sa mga sinasabi niya, di ba? Saka napakamaginoo niya. Malamig ang boses at masarap pakinggan ang mga sinasabi niya. Kaya lalo tuloy akong in love sa kanya eh. Ay, sa tingin mo, sasagutin ko na ba agad siya? Uy, may Melody. Ay, tulog ka na pala. Kanina pa ako daldal dito, tulog ka na pala eh. Sige na nga, bukas na lang tayo magkwentuhan. Mukhang napagod ka ng husto. Tumagilid na din ng higa si Eva patalikod kay Melody sa pag-aakala na tulog na ito. Pero ang totoo, gising pa si Melody. Nakapikit lang si Melody dahil ayaw niyang ipakita kay Eva na naiinggit siya. Nasasaktan dahil si Eva ang nagustuhan ni Oliver. Di nagtagal, tumulo ang luha ni Melody. Bahagyang dumilat at pinahid ang luha. Napakagatlabi na lang siya. Hanggang sa tuluyan ng makatulog si Melody at kinabukasan ay ginising sila ni Vanji dahil mayroon na namang nabiktima, ang aswang. Melody, samahan mo ko, dali. Meron na namang nabiktima yung aswang. Ganun ba? Sige tayo na ate. Ang sabi ni Vanji, ang nabiktima daw kagabi ay yung mga nakalaban natin sa beauty contest.
Tingnan natin kung totoo. Nauna na rin si Banji eh. Nagmamadali nga sina Melody at Eva na pinuntahan ang sinabi ni Vanji at pagdating nila sa makipot na daan palabas ng baryo ay makikita na puro puno ng saging at punong kahoy ang paligid. Makikita rin sa daanan ng 3 tricycle kung saan doon nakasakay ang mga kandidatang dumayo doon kahapon para sumali sa beauty contest. Ngayon ay patay na ang mga yun. Ay, tama nga si Vanji. Sila yung mga nakalaban natin kahapon sa beauty contest. Dumayo lang sila dito kaya umuwi sila kagabi. Yun yung hinihintay ng mga aswang. Kung ganun tama nga yung lugar na pinuntahan natin, ate. Sa lugar ding ito tayo sinalakay ng mga aswang nun. Tingnan mo. Tingnan mo rin, oh. Palabas ng baryo dun. Narin yung ilog kung saan nahulog yung jeep na sinasakyan natin. Ah, oo, natatandaan ko na. Ang ibig sabihin, nandito pa rin sila sa baryon to. Melody, hindi tayo nagkakamali ng pinuntahang lugar. Siguro, kung wala tayong bahay na tinuluyan kagabi at umalis tayo sa lugar na to, ako, yak na nakaharap na natin yung mga aswang. Pero ate, sa dami ng mga nabiktima kagabi, ibig sabihin, marami pa din yung mga aswang. O mahihirapan tayo kapag nakaharap natin sila kung dalawa lang tayo. Masyadong delikado. Naisip ko na nga rin yan kanina. Talagang delikado kung haharapin natin sila ng sabay-sabay pero kung isa-isa lang, mayroon tayong laban. Pero, parang kumpugan nga ng mga aswang yung baryo na to. Makakaiwas pa ba tayo? Bahala na. Basta ang mahalaga, nalaman na natin na patuloy pa rin ang grupo ni Damian sa mga masasamang gawain nila. Kagaya pa din ng dati yung modus nila. Yung mga dumadayong kasali sa beauty contest ang sinasalakay nila pag-uwi. Maya-maya ay naputol ang pag-uusap ni na Melody at Eva nang dumating sina Oliver at ang ilang barangay tanod. Nang makita ni Oliver sina Eva at Melody ay kaagad na lumapit ito. Eva, Melody, nandito rin pala kayo. Oo, nakisyosa lang. Kinumpirma lang namin na yung mga natagpo ang patay ay yung mga kandidatang nakalaban namin kahapon nung pauwi na sila kagabi. Saka raw sila sinalakay ng mga aswang. Ngayon mo sabihin sa amin na mababangis na hayop gubat lang ang may kagagawan nito. Sa dami ng mga bangkay na yan, hayop gubat ba ang pumapatay sa kanila? O grupo ng mga aswang? Sa totoo lang, may mga gumagala talagang aswang sa baryo namin tuwing gabi. At ang alam ko, hindi lang sila dito namiminsala. Pati na rin sa Karatig baryo, kung saan may piyesta. Yung mga dumadayo doon na walang matutulugan na tumuwi pagkatapos ng okasyon ng tinatambangan nila at sinasalakay. Kung ganun alam mo na pala yung lahat eh. Yung ama mo yung kapitan del baryo dito, bakit wala kayong ginagawang aksyon? Maraming beses na kami nagsagawa ng pagroronda kasama yung mga taong baryo pero matalino ang mga aswang. Kapag may ronda dito, sa ibang lugar sila dumadayo para mambiktima. Kapag wala nang ginagawang pagroronda at kampante na ang mga tao, tsaka lang sila muling nambibiktima. Kagaya ngayon. Ibig mo bang sabihin ay dumadayo lang din sila sa lugar na to? Yung mga aswang? Oo, walang nakakaalam kung sino sila at kung nasaan sila. Makikilala lang sila kung masusukol at mapapatay. Kailangan maipaalam sa kanilang mga pamilya yung nangyari sa kanila. Siguradong naghahanap na yung mga yun. Oo, sa listahan kagabi, naroon ang mga pangalan nila at kung saan baryo sila nakatira. Magpapadala na ako ng tanod para sabihan ng mga pamilya nila. Nagkatinginan sina Melody at Eva. Tapos ay muling tiningnan si Oliver at sa tingin naman nila ay nagsasabi yon ng totoo. Kaya muli nilang itinuon ang atensyon sa mga bangkay na naroon na inaayos na ng mga barangay tanod. Tapos ay umalis na doon sila Melody. Nagbalik sila kina Vanji. Kung totoo yung sinabi ni Oliver, na dumadayo lang rin dito yung mga aswang. Walang nakakaalam kung sino sila at kung saan naglulungga. O di para pala tayo naghahanap ng karayom sa buhanginan eh. Tama ka. Suntok sa buwan ng paghahanap kay Damian. E bali kung may masagupa tayong aswang tapusin na natin. Baka isa sa kanila yung kagrupo ni Damian. Tama ka ate. Pwede rin tayong sumama kina Oliver sa pagroronda. Uy, wag. Hindi pwede ang ganyang plano, Melody Hindi tayo makakakilos kapag alam nila na manunugis tayo ng aswang. Mas mabuti pang isipin ng lahat
Na tayo ay pangkaraniwang mga beauty queen lang, ganun. Sus, nakilala mo lang si Oliver, nagbago na yung pananaw mo. Pangkaraniwang beauty queen lang talaga. Oo naman. Gusto ko ring maging babaeng babae yung tingin sa akin ni Oliver kahit paano, no? Sabi nga niya kanina pupunta siya dito at yayayain ako mamasyal. Mag-iingat ka palagi, Ate Eva. Ewan ko pero parang bigla akong kinakabahan kapag nakikita ko siya. Naku, kahit sino namang babae kakabahan kapag nakita si Oliver, no? Kasi ang gwapo niya Ang gandang pumorma. Kahit sino magkakagusto sa kanya. Ay, naku, ewan ko sa'yo. Nabulagan ka na yata Inggit ka lang kasi ako niligawan ni Oliver. Ibig sabihin, mas maganda ako sa'yo. Oo na, sige na. Ikaw na yung panalo. Ikaw na ho yung pinakamagandang babae dito sa baryo sa paningin ni Oliver. Maya-maya lang ay naputol ang pagbibiruan nila Melody at Eva nang makita nila na dumarating na si Oliver. May dalang bulaklak si Oliver at nang makalapit ay ibinigay kay Eva. Kaagad namang tinanggap ni Eva ang bulaklak tapos ay umalis na sila ni Oliver para mamasyal. Inanaw na lang ni Melody sina Eva at Oliver habang papalayo. Nang makaalis na sina Eva at Oliver ay nagtungo sa kwarto si Melody, nahiga at muling natulog. Nang mga pagkakataon naman na iyon ay isinama ni Oliver si Eva sa malawak na lupain na pag-aari daw ng kanilang pamilya. Maraming mga puno ang nakatanim doon na mayroon ng mga bunga kagaya ng mga mangga, chiko at lansones. Sa pinakagitna ng lugar ay mayroong nakatayo na 2 bahay na tirahan ng mga tauhan ni na Oliver na siyang nag-aalaga sa mga taniman na iyon. Naghanda ng isang lamesa sa harapan ng bahay ang mga ito at nakahain doon ang mga lutong karne na ulam at kanin. Mayroon ding mga prutas. Ibig sabihin, sa inyo ang malawak na lugar na to? Oo, Eva. Alam ng mga tauhan ko na darating tayo kaya nagpahanda na ako ng pagkain at nagpakuha na rin ako ng mga prutas para naman may makain tayo. Napaka-sweet mo naman, Oliver. Gusto ko kasi makasama ka habang buhay, Eva. Gusto kong ikaw ang maging ina ng aking magiging anak. Sige, kung yan ang gusto mo. Sasamahan kitang matupad ang mga plano mo. Tinatanggap ko ang pag-ibig mo. Talaga? Ibig sabihin, payag ka na maging asawa ko? Oo, Oliver. Kasi mahal na mahal din kita. Nung una pa lang tayo magkita, napahanga na ako sa'yo at napaibig na. Kahit ilang araw pa lang ay ramdam kong mahal talaga kita. Kaya hindi ko napatatagalin ang paghihintay mo. Tuwang-tuwa si Oliver at kaagad ay niyakap si Eva. Matapos ay kumain na sila ni Eva. Naging masaya sila ng pagkakataong yun. Masarap ang mga nilutong pagkain kaya naman marami din ang nakain ni Eva, lalo na ang adobong atay at laman na paborito talaga ni Eva. At makalipas ang mahabang oras ay inihatid na si Eva ni Oliver dahil mag-aalas 6 na ng hapon. Nang makauwi si Eva ay kaagad na nakatulog. Hindi na nga nagawa pang kumain ng hapunan para sabayan sina Melody at Vanjie. Kaya naman nang makita ni Melody na mahimbing na ang tulog ni Eva ay hindi na iyon ginising pa. Ang lumalim na ang gabi ay napadungaw sa bintana si Melody nang marinig na nagkakagulo na naman ang mga tao. Vanjie, dito ka lang Lalabas lang ako. May hinahabol na aswang yung mga nagro-ronda. Ikaw na yung balang magsabi kay ate pag nagising siya. Sumang-ayon naman si Vanjie kaya naman nagmamadaling lumabas ng bahay si Melody kung saan sumunod siya sa mga taong nagro-ronda na hinahabol ang aswang. Pero dahil madilim at mabilis ang aswang ay natakasan ang mga humahabol. Kaya naman naisipan ni Melody na bumalik na sa bahay ni Vanjie nang mapadaan siya sa tapat ng malaking puno kung saan naaninag niya na tumakbo patungo roon si Oliver. Maingat na sumunod si Melody kung saan nakita niya ang pagbabagong anyo ni Oliver nang humarinyo ng suot na damit. Nabalot ng maiitim at mahahabang balahibo ang buong katawan ni Oliver. Humaba din ang mga kuko at nagkaroon ng pangil. Matapos ay tumakbo na ito sa kadiliman.
Nagsumiksik naman sa likuran ng puno si Melody para di siya makita ni Oliver. Matapos yun ay nagmamadali siyang umuwi. Buti naman gising ka na, Ate Eva. Meron akong malig na sasabihin sa'yo. Saan ka ba galing? Bakit parang pagod na pagod ka? Ate Eva, habang maaga pa, layuan mo na si Oliver. Delikado siyang tao. Isa siyang gabunan. Ano ba yung pinagsasasabi mo, Melody? Sinasabi mo lang yung bagay na yan kasi naiinggit ka sa akin eh. Kasi di ba may gusto ka kay Oliver, pero hindi ikaw ang niligawan niya. Kaya ngayon gumagawa ka na lang ng ganyang kwento para iwasan ko si Oliver eh. Pero pues, hindi ko yan gagawin. Kasi tinanggap ko na ang pag-ibig niya. Hindi ako gumagawa ng kwento, ate. Talagang nakita ko siya kanina. Isa nga siyang gabunan. Huwag ka magpabulag sa magandang anyo na dahil isa siyang salot. Tumigil ka na nga! Huwag kang mambibintang kasi hindi siya ganong klaseng nilalang. Mabait siya at mahal niya ako. Saka... Hindi na naituloy ni Eva ang sasabihin dahil natutop niya ang sumasakit na tiyan. Napasandal ito sa gilid ng pintuan ng kwarto kasabay ang pagtulo ng laway niya. Nangangapos din ang paghinga dahil pakiramdam niya ay sobrang init. Pinagpapawisan ng malapot at nang makita niya na parang nagkakaroon na siya ng balahibo sa braso ay nagmamadali siyang tumakbo sa labas ng bahay ni Vanji. Tumakbo siya sa kakahuyan pero sinundan siya ni Melody. Ate Eva, ate anong nangyayari sa'yo? Sabihin mo sa akin para matulungan kita. Palalapit, diyan ka lang. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. Sakit ang buong katawan ko. Ang init ang pakiramdam ko. Parang hindi ko kaya yung init. Ate Eva, ano bang gusto mong gawin ko, ha? Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Hindi ko nga alam. Ewan ko bakit ganito. Nagkakaroon ako ng balahibo sa buong katawan. Ano to? Mahaba yung kuko. At aking ipin. Ate? Ate, ba't naging isa kang gabunan? Ano nangyari sa'yo? Huwag ka lalapit. Iwanan mo na ako. Lumayo ka sa akin. Pero ate, kailangan mo ng tulong ko. Umalis ka na. Umalis ka na habang napipigilan ko pa ang sarili ko. Alis na. Bago pa kita malaba. Ayaw kong akong pumatay sa'yo. Umalis ka na, Melody. Umalis ka na, pakiusap. Pero Eva, nangako ka hindi mo ako sasaktan eh. Hindi tayo magkakaiwalay, di ba? Sabihin mo anong gagawin ko, sabihin mo sa akin. Di nagtagal ay nabalutan na ng balahibo kahit ang mukha ni Eva. Kaya naman napilitan na itong tumakbo palayo para iwasan si Melody para hindi sila magkasakitan. Uling nakasalubong ni Eva si Oliver na nasa anyong gabunan na din. Natuwa si Oliver nang makita si Eva sa ganoong kalagayan. Ibig sabihin, isa ka rin gabunan. Anong ginawa mo sa akin? Bakit naging katulad mo ako? Hindi ba sabi mo mahal mo ako at paeg ka na maging ina ng aking mga anak? Mangyayari lang kasi yun kung parehas tayo. Ang mga karne at adobong atay na kinain mo ay karne at atay ng tao. Alam ko na pagsapit ng gabi ay magbabago ng anyo mo at magtataka ka kaya nandito na ako. Kaya pala naging gabunan ako. Ayun ko lang naisip na mali ang lahat na sinabi mo. Na dumadayo lang dito ang mga aswang. Tama ka. Ako at ang aking ama at ilang mga tauhan ang mga gabunan na dito naglulungga. Ang mga dumadayo dito ang aming binibiktima. Hindi kami tumatalo ng taga rito upang patuloy na makapagkanlong sa kanila at maniwala sila na dumadayo lang ang mga aswang dito. Kung ganun, pati pala ang iyong ama na Kapitan Del Barrio ay isa ring gabunan. Nakakatawa kasi nagiging isang pamilya na tayo. Tama ka. Magiging isang pamilya na tayo. Ipapakilala kita sa kanya para mahingi natin ang kanyang basbas para magpakasal na tayo.
Sige, hindi na ako tatanggi kasi mahal kita. At siguro ito na talaga ang aking kapalaran, ang maging asawa ng gwapong gabunan. Natuwa naman si Oliver kaya naman inakbayan na nito si Eva at isinama sa kanilang bahay kung saan naroon ang ama ni Oliver. Napatitig si Eva sa matandang lalaki na ama ni Oliver nang makaharap na iyon dahil sa tingin ni Eva kahit ganoon nakatanda ang lalaki ay malakas pa din yun. Eva, ang aking ama, si Antonio. Kamusta po? Natutuwa ako makita kayo. Ama, siya ang babaeng sinasabi ko sa iyo. Ngayon na isa na siyang kalahi natin at gusto kong hingi ng basbas niyo na maikasal kami sa lalong madaling panahon. Sumang-ayon naman ang ama ni Oliver. Sinabi nito na kailangan nilang maghanda para sa pag-iisang dibdib ni na Oliver at Eva. Kailangan ng mamahaling alak at tao na ihahanda nila sa piging. Si Eva na mismo ang nagsabi kay Oliver na si Melody na lang ang ihanda nila sa kanilang kasal. Bagay na ipinagtaka ni Oliver. Bakit si Melody pa? Hindi ba kapatid mo siya? Hindi ko siya tunay na kapatid. Isa pa, nakita niya na ako maging isang gabunan. Kung patuloy siyang mabubuhay, may pagkakalat niya ang aking lihim. Delikado yun para sa akin. Alam din niya tungkol sa'yo. Kaya nga nagtalo kami kanina. Sa bagay, tama ka nga. Kailangan manatiling lihim ang lahat ng tungkol sa atin. Kaya ang sino mang maaaring maging sagabal ay dapat mawala. Kayo nang bahalang dumukot kay Melody. At ako nang bahalang maghanda sa masarap na alak na ating pagsasaluhan. Mahaba pa ang gabi. Huwag tayo mag-aksaya ng panahon. Baka may mapagsabihan pa si Melody ng lihim natin. Sumang-ayon kay Eva ang ama ni Oliver dahil Biyernes 13 ng gabing yun. Naniniwala ang mga gabunan na kapag gabi ng Biyernes at Petsa 13 ay magiging maswerte ang mga gabunan na ikinakasal sa panahong yun. Kaya naman noon din ay kumilos ang mga tauhan ni na Oliver. Nagawa ng mga ito na madukot si Melody at maiharap kina Eva. Iginapo sa isang poste na nasa loob ng bahay. Nasurpresa ka ba, Melody? Ngayon ikakasal kami ni Oliver at ikaw ang gagawing handa. Pinili kita kasi alam mo na ang lihim namin. Delikado kung mabubuhay ka. Talagang tuluyat ka lang nabulag ng pag-ibig mo kay Oliver, ate. Naging gapunan ka na. At ngayon, ako pa yung gagawin niyong handa? Makasama niyo. Tinuring kitang kapatid, pero ikaw din pala yung tatapos sa buhay ko. Pasensya ka na. Pero siguro, ay ito talaga ang aking kapalaran. Pero wag ka mag-alala. Mamamatay ka namang isang beauty queen. Sige na, ama. Simulan na po natin ang seremonya ng kasal. Sumang-ayon naman kay Oliver ang matanda. Isinagawa na nga ang seremonyas kung paano ikinakasal ang mga gabunan. Matapos ang ilang pananalita ay binuhusan na ng dugo ang buong katawan ni Melody. Tapos ay nagsalin ng alak sa mga baso. Lahat ng gabunan ay humawak ng baso ng alak pati si Eva. Inumin natin ang sabay-sabayang masarap na alak para sa aming pagsasama ni Eva. Ubusin natin ang laman ng mga baso, mga kasama, para sa masaganang pagsasama namin ni Oliver. Sumpay ka, mga halimaw! Sabay-sabay nga ang mga gabunan na nilagok ang mga alak na laman ng kanilang mga baso. Tuwang-tuwa ang lahat dahil ang kasunod nyon ay kakainin na nila si Melody. Kaya naman matapos maubos ang mga alak na nasa baso ay nagtayuan na ang mga gabunan para lumapit kay Melody. Takam na takam ang mga ito kaya naman takot na takot si Melody. Pero bago pa makagat ng mga unang gabunan si Melody ay bumula na ang mga bibig ng mga ito. Sumakit ang mga tiyan at nanghihina na bumagsak. Pati sina Oliver at ang ama nito ay bumubula na ang mga bibig at tutup ang tiyan. Sa kanila nakita na hindi pala uminom ng alak si Eva.
Anong ibig sabihin nito? Nilagyan ko ng pinakamatapang na laso ng alak na ininom nyo. Hindi namin makakaya na labanan kayo ng sabayan. Kaya iyan ang naisip ko para tapusin kayo. Ate, akala ko pababayaan mo na ako eh. Ano ka ba? Hindi kita pababayaan, Melody. Kahit isa na akong gabunan, nananaig pa rin sa akin ang paghihigante. Ang iyong ama, Oliver. Kahit magpalit siya ng pangalan, hindi naman niya mapapalitan ng pagmumukha niya. Alam ko na ikaw si Damian, ang taong pumatay sa aking ama. Hangal ka. Nahisaan mo ako. Napaniwala mo kami. Ilang sandali pa ay nalagutan na ng hininga si Oliver, ang ama niya na si Damian. Kaya naman pinakawalan na ni Eva si Melody at umalis na sila sa lugar na yun. Nagbalik sila kay Mang Ingo at dahil isang magaling na albularyo si Mang Ingo ay nagamot niya si Eva. Nawala ang pagiging gamunan ni Eva na nagsisimula pa lang sana. Matapos na ikwento sa akin ni Mang Ingo ang tungkol kina Eva at Melody ay binigyan niya ako ng mga halamang gamot para ilaga at inumin ko. Sinabi rin ni Mang Ingo sa akin na hindi pangkaraniwan ang nangyari sa akin na ilang beses nang nakukunan. Kaya naman makalipas lang ang ilang linggo ay pumunta sa aming lugar sina Tatay Ingo kasama na sina Eva at Melody. Namalagi sila ng isang gabi sa aming bahay dahil sabi nila aswang ang may kagagawan kaya palagi akong nakukunan. Tama naman sila kasi nalaman namin na ang aswang na palaging nagiging dahilan kung bakit ako nakukunan ay ang matandang babae na kapitbahay namin. Hindi nila nahuli si Aling Ising. Nakatakas iyon at di na muling bumalik pa. Kaya naman ang ipinagbubuntis ko ay naisilang ko ng maayos at malusog. At yun, Sir Jupiter, ang karanasang hindi ko makakalimutan. Hindi ko din makakalimutan ang kwento ni na Eva at Melody.